ma'am, magte-training tayo for dun sa computerized system. So, business management system yung ini-implement namin, ma'am. So, basically, ang included dyan, ma'am, yung inventory. And then, yung dalawa kasi yung main system, ma'am. Basically, yung inventory plus the accounting system. Okay? So, yung dalawa man na system, basically integrated sila. So, first part natin ma'am muna is yung more on the inventory system. Okay? So, dito ma'am, yung sa inventory system, basically dalawa kasi yung icon na makikita nyo. Meron dito itong circle na may computer na orange. So, dito ma'am sa baba, makikita nyo yung orange na circle. So, basically, merong shortcuts lang. Parang sa ibang program like sa Word or Excel. So, basically, click nyo lang siya or double click para ma-open. So, dito ma'am, for security, meron tayong username password. So, every user, hindi basta kahit sino yung pwedeng gumamit ng system. So, lahat lang ng authorized na magamit. So, basically, isi-set up lang natin ma'am yung username nyo. Kung sino yung mga allowed na nagagamit ng system. So, after we log in, so dito ma'am, mare-record din yun kung sino yung mga nag-enter ng transactions. So, for example, sino naka-share. At the same time, pwede nyo rin i-record ma'am yung nag-assist na employee dun sa sales. Kasi merong possible na di ba? Merong dun sa salesperson nyo. So, iba rin yung mismong cashier nyo. Okay? So, dito ma'am, mare-record both yun information. So, dito ma'am, yung after we log in, so, meron kasing mga parts, kasi actually, yung usual training namin with, kung inventory system lang, kaya siya ng 1 day. Pero with accounting, usually 2 days talaga. Pero ngayon, ma'am, pwede ko kasi, yung para makafocus ka rin, ma'am, sa start. Okay? So, hindi ko rin masyadong i-detail pa. No? I mean, yung ibang topics, basically, para maka-start kayo, yun muna yung focus natin. Okay? Kasi masyadong maraming information yung ko sa inyo, i-feed, tapos possible ma-overwhelm kayo or hindi rin ma-absorb lahat yung information. So, basically, ma'am, step by step natin. Okay? So, yung importante kasi, ma'am, sa pag-start natin, basically, yung focus natin is yung items. Kasi, like, for example, ma'am, sa furniture, it's more about yung items or yung product nyo. Okay? So, dito, ma'am, sa makikita natin dito, ma'am, sa natin, sa system, we have yung, parehas lang, ma'am, sa ibang system. So, like sa Word or Excel, meron tayong mga toolbar. So, dito, ma'am, ito yan sa taas, yung home, window, okay, make a sale. Ito yung common talaga yung gagamitin, ma'am. Kasi in one click, so parang lang ma'am siya, remote control sa TV. So pag change kayo ng channel, you just have to click kung saan kayo pupunta. So ito na yung common na pupuntahan nyo. So like for example, ma'am, kung mag-enter kayo ng bagong items, so click lang natin yung items. Okay? And then yung make a sale, ma'am, yan na yung common na gagamitin nyo para dun sa mga cashier or sa sales transaction. Okay? So, yan yung purpose nun sa toolbar. Per user din, ma'am, pwedeng ma-change to. For example, ma'am, sa cashier, possible yung ibang dito, yung reports, hindi siya available. Depende din ma'am sa iyo, ma'am, April, or sa inyo kung ano yung gusto nyo na i-allow na i-access. Kasi yung sa password natin, ma'am, sa username sa access, basically parang pareha siya sa house or sa isang room na maraming doors. So, kung sino yung binigyan nyo ng key para makapasok for that particular room, siya yung may access doon. So, nakokontrol natin yan kung allowed siya. Kasi merong ibang confidential information like the report na allowed lang, for example, ang owner lang makita. So, depende lang din dun sa naka-assign na task dun sa staff nyo kung ano yung mga needed nila na information or para ma-access nila, para matapos nila yung trabaho nila. Okay? So, dito ma'am so meron din tayong menu sa taas. Okay? Yung menu ma'am, nandito lahat yung mga commands or yung mga features ng system. Actually, marami to. Pero basically ma'am, hindi na natin isa-isahin to kasi basically nandito na yan yung pinaka-madalas yung gagamitin. Okay? Merong iba rin ng mga ma'am, commands na wala talaga dito. So, later, yun ma'am, ituturo ko rin sa inyo saan nyo siya pupuntahan. Okay? For example, yung pag-inventory. Okay? So, wala siya dito. So, dito talaga sa menu. And then, dito ma'am sa taas, yun yung, ito ma'am yung title bar. So, usually common naman common yun sa other programs sa Windows din na meron tayong title bar.
Dito ma'am, ang importante, every time na nagla-login kayo, for example, yung name ng company file or yung company, dito natin kasi sineset up. And then, ang importante rin dito ma'am na ma-check natin yung date. Okay? Kasi yung information ma'am natin based on the date, so needed na sakto talaga yung date natin every day. Yung date din po, bali automatic kasi yan eh, na nag-update, 'di ba, sa computer based dun sa computer na setup sa baba. Kung ano yung Windows na time, yun din yung time niya or date niya. Pero sometimes kasi nangyayari, merong let's say yung clock, yung meron din kasi battery yung clock nun eh, sa computer. So basically yung battery niya pag naubos na, possible na mag-reset yung time niya. Kaya every day pag magla-login kayo, importante i-check natin kung sakto ba yung date and time niya. Para yung recording ng transaction based dun sa actual date and time. Okay. So yun yung title bar, then menu sa baba, and then sunod yung yung toolbar. So dito ma'am sa home, yung ngayon natin, location natin yung home, okay? So dito ma'am sa home, basically makikita natin yung overall na flow ng system. Okay? So sa inventory system, yung pinaka-heart ng system, yung pinaka-center natin is yung items. Okay? So dito ma'am natin makikita yon yung inventory. So pwede tayong mag-add ng items and then we have the items, yung mismong list ng items. Parang price list lang yun, di ba? Nandun yung mga basic information about your items, ano ba yung mga products nyo. Actually, not necessarily mga products lang or inventory items, even yung mga services. Kung later in the future, kung meron kayo, wala naman offer, like wala naman kayo additional charging for delivery or meron ma'am. Oh, which is yun ma'am, magpo-fall under yun sa service na type ng kasi hindi naman siya na inventory, di ba? So service siya kung meron kayong charging. Para pag enter din natin dun sa for that transaction for that customer, so basically nare-record din natin yun kung magkano yung total charge for the delivery. So dito rin ma'am makita natin yung prices, yung pag-manage natin sa kasi pwede tayong mag-set ng like mga promo like buy one take one or based on the date or time. O yes ma'am, pwedeng percentage din siya. And then after that ma'am, yung sa inventory or sa items natin, so makikita natin dito ma'am yung point of sale. So basically more about dun sa sales. Okay? So dito ma'am, isa-isahin ko to ma'am sa inyo ma'am. Later yung kasi sa sales ma'am, maraming klase pa rin ng basically sa sales natin, it's either meron din tayong tinatawag na sales order. Kung usual depende ma'am sa inyo if you want to use the sales order kasi yung pag-record ma'am kaagad ng pag merong customer na nag-order. And then you can track down kung na-serve niyo na ba yung order ng customer. Sometimes common din sa inyo possible na merong nag-order ma'am and then let's say 10 pieces yung in-order nila tapos yung available nilang na stock is 6 lang. So for order pa yung ibang stocks. So para ma-monitor niyo ma'am kung lahat ba nung in-order ng customer na-serve na. So, ginagamit natin yung make sales order. Okay? So, yung customer order or sales order, ma'am, basically automatic nagre-remind yung computer. Pag nag-receiving na ng stock, dumating na yung stock, sasabihin niya na itong order na to, pwede na nating i-serve ito na customer. Okay? So, pwede rin ito ma'am, applicable din siya sa sa furnitures, no? Kasi usually ma-encounter niyo yan ma'am na meron kayong mga orders and then possible wala pang available na stock. Okay? So para hindi niyo makalimutan kung ano pa yung mga And then dito ma'am yung make a sale, ito na yung actual sales natin. Okay? So meaning pag nagbenta na kayo ma'am, dito natin i-enter yung items. Okay? So ino-overview ko lang muna ma'am, doon tayo mamaya sa step by step. Okay? So, para makita nyo lang kung ano ba yung mga ma-discuss natin later in details. So, overview ko lang to. So, dito rin makikita natin yung end of the day. So, yung end of the day, basically, yun yung report. Included dyan ma'am yung reporting nyo, kung ano yung total sales. Kasi pag-enter natin dun sa sales nyo, automatically, na ma'am siya, nakakonect na siya dun sa inventory nyo na update. Diba? At the same time, yung ma'am, kung charge to account yun, kung meron kayong mga pinautang na customer, so automatic na update din yung account
Oh, yes ma'am, sa mga installment. So, or meron kayong account sa, for example, sa government or private, ano ma'am, no? Kung meron silang account sa inyo, kasi terms ba na binigay nyo, so basically, namo-monitor nyo yun, yung accounts receivable. Okay? And then, at the same time, meron din siyang, ano ma'am, yung overall sales nyo for the day. Automatic din na update yun. Okay? So, makikita natin dito ma'am, tatlo na yung kagad yung na-update nyo. Like, kung i-compare kasi natin sa manual na isusulat natin like sales, di ba? Pag enter natin ng sales, needed pa nating separately gumawa ng totals for the total sales for the day. Galing dun sa receipt or ano man. And then at the same time, i-update din natin yung account ng customer. Okay? So dito ma'am, connected na lahat yun. No? Yung record ng customer, updated siya, yung record ng item, yung inventory, okay? And then at the same time, yung sales report mo. Yung sales report, ma'am, or yung iba pang report natin, automatic na update yun. We have different formats na depende sa gusto nyong presentation. Merong detailed, summarized version, okay? Or you want to see ano ba yung fast-moving na items, ano yung slow-moving na items. So, alam mo kagad kung ano ba yung sellable na items or slow items. So, marami pang ibang reports, ma'am. Then, so, yun yung sa part ng sales, ma'am. Okay? And then sa part ma'am ng purchasing, so yung system ma'am makakatulong din sa inyo sa regarding sa pag purchase nyo, no? Kasi ano ma'am dalawang klase yung regarding sa purchasing, yung dito ma'am rine-record natin hindi lang yung items na dumating or na-receive nyo. Okay? Pwede rin nating i-record kagad yung mismong purchase order nyo. Kasi pag nag-order pa lang yung supplier nyo, okay, pwede na nating i-enter yun. Sa best practice kasi sa even other companies, meron silang PO, yung purchase order. Diba? Kasi usually ma'am, yung tawag lang natin or i-email natin. So dito ma'am, mas okay din na i-practice natin yung meron siyang purchase order para ang purpose niyan ma'am, na monitor nyo kung ano ba talaga yung mga in-order nyo. Pagdating, nako-compare automatic yung system sasabihin niya sobra ba or kulang yung quantity. At the same time, even the price. For example, ma'am, tumawag ka dun sa supplier mo, nag-order ka, di ba? And then sabi niya, let's say 5,000 yung set na yun or for that item. Pag dumating na, makikita, mamomonitor mo rin kung let's say naging dun sa charging niya sa delivery, naging 6,000 na. Okay? Sometimes sometimes din nag-order ka ng 10 pieces tapos ang dumating lang is ano lang 9 or 5 lang. So alam mo rin kung kulang, no? It's either kulang, sobra, or sometimes merong ibang supplier, it's either nagkakamali sila or talagang um, gusto lang nila ma-push yung item, pinapalusot nila. Merong ibang items na hindi mo naman pala in order, ma-dispose lang nila, deliver nila. So yun, mas okay ma'am, sa practice natin, meron talaga tayong people. Okay? So, dito man makikita natin lahat ng mga PO na ini-enter natin, meron siyang list. So, basically, lalabas dito ma'am. And then, meron siyang fulfillment, unfulfilled percentage. So, meaning ma'am, kung ilan na yung na-deliver sa inyo, let's say 10 yung in-order nyo, tapos 5 lang yung na-deliver. So, meaning 50% pa lang. Then, kung totally, ma'am, na-serve na siya, mag-zero out siya. Okay? So, meaning sakto siya kasi unfulfilled percentage, meaning yung pag ma'am siya 100% pa, meaning wala pang nasa-serve. Okay. So, yan yung purpose niya ma'am. Actually, itong PO ma'am, parang kabaliktaran siya ng sales order. Kasi yung sales order, di ba, para sa customer niyo pag sila yung nag-order. So, yung PO naman, pag kayo yung nag-order sa suppliers niyo. Okay? Meron kayong listahan nun. Meron kayong record. Okay? And then, dito naman yung receiving natin, no? Pag dumating na yung actual item. Actually, meron ding, kasi yung shortcut niyan, or meaning yung mas lesser din yung mistake pag gumagamit tayo ng PO. Kasi, pag in-enter natin sa PO, automatically, yun na rin yung lalabas dun sa receiving. Okay? Pero sa practice, ma'am, unless na sakto talaga yung dumating, same as sa PO, wala na tayong changes. Pero merong times na, let's say, nag-order ka nga ng 10, tapos dumating lang 9, so, kasi i-check nyo yan, di ba, actual count. So, sa receiving, chine-change lang natin yung quantity, okay, or yung ano ba yung items na wala doon or merong na-add. Oh, yes, ma'am, as per actual. Okay.
So, dito ma'am, meron din tayong records dun sa mga customers natin. Okay? Kasi sa customer record natin, ma'am, basically, monitor nyo yung ano ba yung mga binibili ng customer nyo, ano ba yung mga last transactions ng customer. Okay? So, nakikita natin dito, ma'am, yan. Meron siyang history. Meron siyang historical data. Recorded lahat yun. Okay? So, yan yung sa customer center. At the same time, makikita nyo yung mga common information about the customer. Magkano pa ba yung balance niya. Okay? And then, meron ba silang mga return na item, how much discount yung nabigay niyo sa customer. Okay. Yung mga basic information, telephone number, address nila. So after that, we also have yung vendors natin, ma'am. Dito yung terms kasi natin, vendor. So basically, yan din yung suppliers nyo. Okay? So sa vendors, ma'am, makikita natin yung record ng mga suppliers nyo. Meron din siyang history. So lahat ng mga pinurchase niyo per delivery receipt, mga PO na yung mga in-order niyo sa suppliers niyo. So lalabas din siya dun sa history. And then makikita niyo yung overall cost, average cost. Dito ma'am yung costing kasi natin, importante na mo-monitor natin, 'di ba? How much yung puhunan dun sa item, magkano niyo binili dun sa cost sa supplier niyo. So, dito ma'am, nare-record ng computer. Bali, average cost yung kino-compute niya ma'am. Kasi yung price kasi, di ba, nag-increase, decrease. Okay? So, based dun ma'am sa na-receive nyo, saka dun sa old stock nyo, yung system ma'am, basically, kino-compute niya yung price nun through average cost. Okay? So, later ma'am, isi-show ko yung computation nun, yung sa average cost. Okay, meron tayong sample din nun. So, yun yung mga, ano ma'am, no? Yung sa mga main parts dito sa system, sa inventory. So, makikita natin from the items. Ito yung list ng mga items natin. Okay. Ito mga sample lang natin to ng mga items. No? Later, mag-a-add din tayo ng mga actual items nyo para sample natin dito. So, for example, dito, makita natin dividers, mga dining set. Okay. So, since ito yung pinaka-heart ng system, ma'am, sabi ko nga, importante, sakto yung information sa mga list ng items nyo. So, dito, ma'am, yung mga basic information ng item. So, importante, ma'am, aware ka ano ba yung mga needed yung ilagay na mga information, okay, sa system. So, first, ma'am, is, meron tayong, dito, ito nangyari, ma'am, bali, nakasave na to na item, okay? So, ang first, ma'am, is yung item type. So, by default, yung common talagang ginagamit natin, ma'am, inventory. Okay? So, kung i-click ko, ma'am, to, meron siyang option dito, parang arrow. So, you have choices. Ano pa ba yung ibang klase ng type ng item? So, yun din yung service. Okay? Makita natin dito, ma'am, inventory, non-inventory, then service. Actually, yung common kasi, ma'am, sa type ng business, it's either product-based or service type. Oh. So, dito ma'am, pag yung charging nyo dun sa delivery, service siya. Okay? Pero mostly dun sa items nyo, inventory talaga. Kasi yung tina-track down natin yung yung inventory, or meaning yung ilan ba yung yung item. Okay? So, every time na merong dumating, nag-a-add up siya sa system. And then pag nag-sale kayo, mina-minus niya. Okay? So, dito ma'am, meron pang iba na klase ng mga inventory, pero ngayon doon lang muna tayo focus sa service and inventory kasi ngayon ma'am, yun pa lang yung mga type ng inventory nyo or items. Okay? So next is department name. So basically ma'am, yung dito ma'am makikita natin, meron tayong pwede nating i-group para siyang category or grouping ng mga items nyo. So for example, dining set or divider or wood salad, or depending nga kung ano yung gusto niyo ma'am na grouping. Okay, or department. So, ang purpose din ng department, ma'am, actually, ma'am, sa reporting, masi-separate mo. Automatically, meron tayong report na alam mo magkano ba yung total sales for the dining set. Okay? So, depende kung ano yung grouping or departments mo. So, yung total sales for the month, or any period na gusto mo, for the year, for the whole quarter, alam mo kagad, comparative din siya. So, meaning, mako-compare mo na mas malakas yung sales mo, for example, sa dining, sa divider ba. Okay? So, rather than per item yung nakikita mo, ma'am, meron din siyang report na as a whole, no, per department.
So, depende ma'am to. Pag nag-enter kayo ng item, so, pipiliin nyo ma'am kung saan siya na-belong na department. And then, usually ma'am, pag-click natin ma'am dito, no, meron din siyang drop down, yung arrow na yan ma'am. So, meaning, pwede rin kayong mag-add. Kasi kung meron, let's say, sa start natin ma'am, yun yung importante ma'am kasi pag-start, mag-add pa tayo ng mga items, di ba? Pero kung galing sa Excel mo ma'am, dun sa Excel file mo, pwede na natin siyang i-import. Okay? From the, possible meron pa kasing in the future, mag-add pa kayo ng, meron pa kayong other product line. Okay? Beside dun sa current ano. So, pag mag-add kayo ng department, merong ano ma'am, tong add new. Okay? So, pag click natin sa add new, let's say ma'am, ano mo yung mga ibang department? So, yung tip, ano ma'am, um, separate mo din ba yung ano ma'am, yung like yung mga teacups, di ba? So, pwede rin ganun ma'am. So, o yan, curtains, di ba? So, dito ma'am, let's say stuffed toys, then save lang. Actually, ito lang yung importante ma'am i-fill up nyo, yung merong red na may asterisk na red. So, siya yung required field. Okay? So, hindi siya pwedeng blanco. Okay, then save. Okay. So, next time ma'am, nandito na siya sa choices. Kasi na-add na natin siya. So, yun na yung gagamitin niya for kung meron na namang item na ano, same or under siya stuff toys. And then next ma'am is yung vendor name. So, yun yung supplier. So, pwede rin tayo mag-add, same as dun sa department, merong add new kung wala pa yung supplier. Kasi meron din nga tayong record or meaning yung profile ng lahat ng suppliers nyo, ng vendors or suppliers nyo. Okay? So, add lang din natin kung sino yung supplier, then select natin. And then next, yung item name. Yung item name, ma'am, basically, yun na yung description ng item nyo mismo. Okay? Dito, ma'am, required talaga siya, hindi siya pwedeng blanco. Okay? Pero meron siyang limit, ma'am, sa number of characters na pwede nyo ilagay. Usually, ma'am, nasa 32 characters siya. Okay? And then, dito, ma'am, sa baba, kung hindi siya magkakasya sa item name, pwede nyo ring ilagay sa item description. Yung item description, actually, ano siya, up to 255. Mas mataas talaga siya. Okay? So, meaning yung mga details about the item, kung gusto nyo ilagay yung height, width, yung mga measurements, pwede rin. Or, meron kayong materials, yes ma'am, yung type of material niya, okay? So, pwede nyo siyang i-add yun doon. And then, dito ma'am sa baba, meron din tayong separation ng attribute niya saka size. So, yung attribute niya ma'am, it's either color or pwede rin actually material. Kasi ma'am, let's say, merong mga dining set na, ano ma'am, di ba, merong, say, different sizes, same design, yung name niya, same yung design niya, pero we have different sizes. Okay? Or let's say, different colors. Same lang yung design, pero iba-iba yung colors mo. So, pwedeng, dito ma'am, ilalagay natin siya dun sa description pa rin. At the same time, sineseparate natin siya dito ma'am. Okay? Or dito ma'am, yung sample natin, merong like, ano ma'am siya, let's say yung type ng wood. Okay? So, pwede rin natin siyang as an attribute. Compared din sa size, so, depende nga sa item ma'am, kung meron din siyang attribute or size. Kasi merong ibang items na totally, ano lang, isang klase lang talaga siya. Wala na siyang size or attribute din. So, pwede nyo siyang i-blank lang. Okay? Oh, yun ma'am. Oh, yun ma'am, size niya. So, basically, yung number of seats, di ba? So, yun yung lalagay nyo sa sizes. Pero at the same time, nakalagay din yun sa description. Okay? Kasi ito ma'am, kaya natin sineseparate kasi pag sa sales na, mas madali nyo makita. Kasi yun nga, merong 8-seater, merong 6-seater, 4-seater. So pag select ma'am doon ng cashier nyo or yung sales, kung sino yung mag-e-enter ng sales, madali niyang ma-select yung item. Kung ano ba mismo yung binili ng customer. And then after dito ma'am sa attribute and size, we have the quantity. On hand, yung sa quantity natin ma'am, basically yan yung count ng items. Itong on hand quantity, okay, so ngayon ma'am 0 siya, no? For example dito 0. Ito ma'am yung actual na ngayon na inventory ng item nyo. So meaning, every time na nagsisale, namamay siya. Automatically deducted. Okay? Pag meron tayong re-record na receiving or delivery, mag-a-add up siya. Okay? And then, ito ma'am, regarding sa on-hand quantity,
punta tayo sa history, no? Dito ma'am, meron tayong tabs dito. After sa item info, yan yung basic kasi ng mga information about the item. So, additional info, then custom, and then history. Sa history, ma'am, ito kasi, ma'am, ito yung pinaka-basic about inventory. Kasi, di ba, when we talk about inventory, it's about, ano lang yun in and out. Parang plus minus lang. Okay? Pero dito, ma'am, sa system namin, basically, meron pang, ibang klase ng in and out. Meaning, under ng in, for example, receiving, di ba? Yung pag dumating ng mga stocks. Pero meron ding return, sales return. Kasi pag nag-solly yung customer nyo, babalik yung item. Okay? Or it's either, kasi pag sales return, ma'am, it's either, it's either, depending nga sa policy nyo, ito ma'am, depende sa policy nyo, kung magre-refund kayo ng cash ba, or switching lang ng item. Okay? Pero yung, syempre, yung binalik niya na item, maano yun, babalik din sa inventory nyo. Okay? And then we have also adjustment in. Okay? So, yung adjustment in, ma'am, ito na yung related dun sa inventory nyo pag nag-checking na kayo. Kasi check nyo sometimes short siya or over. Pag-compare natin dun sa sa inventory based sa actual saka sa computer. Kasi yun yung pinaka-main purpose natin sa system din di ba? Alam mo kung sakto ba yung inventory mo, kulang ba or meron bang nawawalang item. Okay? And then, meron din ma'am, dito kasi ma'am, meron tayong adjustment in, meron din tayong adjustment out. So, yung adjustment out ma'am, for example, na-damage yung item, tapos totally hindi mo na siya mabibenta, so needed natin siyang i-adjust. Let's say, nabasag yung, for example, pickup. Okay? Hindi naman siya mare-repair na. So, since hindi na rin siya mabibenta, needed natin siyang i-adjust. So, meaning, let's say, meron kang inventory na 10, then less yung nabasag ng isa. So, adjust mo siya to 9. Okay? So, automatic din yan, ma'am. Recorded lahat yan. Automatic nag-take effect yan dun sa accounting. Nare-record kung how much is the value nung nabasag or nasira na item, yung damage. Lalabas yun sa accounting as expense. Okay? And then, we also have transfer. Yun yung transfer in and then transfer out. So basically ma'am, kung meron na yung transfer in, transfer out, applicable lang siya sa kung meron tayong different location sa business, like branch siya, okay? Or possible na ma'am, warehouse or stock room. So basically kung sa system kasi natin ma'am, pwede natin siyang i-separate yung locations or meaning yung inventory mo, kung gusto mo iba yung inventory mo sa per branch, at the same time iba yung inventory mo dun sa alam mo yung inventory mo dun sa warehouse mo. Sa ngayon, ma'am, ilan ba yung locations niyo? 3. Meron din, bali, 3 branch. 2 branch. Pero meron pa rin separate, ma'am, na warehouse or stock room? Wala na. So, meaning yung sa per branch, ma'am, isa na lang yung doon. Ang inventory mo as one lang yun. Separate. Sa per branch. Okay. So, ganun ma'am mangyayari. Kung nag-transfer ka sa, let's say, branch 1, merong mga transfer ng mga stock going to branch 2. Okay? So, i-record natin siya as transfer slip. So, yung kung galing ma'am siya sa branch 1, so meaning na-out yun, transfer out. And then automatically nag-a-adapt siya dun sa receiving branch kung sino yung kukuha ng item or magre-receive ng item. Okay. So, ito ma'am, ito na yung pinaka-basic natin ma'am ng mga transaction na needed mong i-enter sa system. Okay? Para ma-record yung ngayon kasi ma'am, yung sa package na kukunin mo, bali branch, pa lang di ba? Isang branch pa lang talaga yung natin, i-monitor. Okay? So, basically ma'am, yung transfer slip, hindi pa natin siya magagamit. Okay? And then, so dito ma'am, isa-isahin natin ngayon itong mga na to. Meron kayong questions wala ma'am? Question lang kayo kagad ma'am, kung meron kayong need clear or hindi clarifications. Okay? So, actual tayo ma'am ngayon bali kasi ma'am pag sa training namin, syempre importante kasi sa computer ma'am para mas ma-understand yung hands-on talaga. Okay? So, gagawin natin ma'am, i-show ko muna sa inyo ma'am kung paano yung first step natin ma'am. Let's say ma'am yung sa sales na, dito na tayo sa sa selling. So, click mo lang ma'am yung yung make a sale. Okay? So, usually ma'am sa mga cashier, ito yung gagamitin nila dun sa store.
make a sale. Yan yung pinakamadaming yung transaction every day. Okay? So, after we click the make a sale, so dito ma'am, yung first step is yung enter items. So, kung ano yung mga binili ng customer ma'am, so, isi-search lang natin siya. So, paano natin siya isi-search? So, it's either, pwede man by description, yun yung first option. Pero pwede rin meron tayong code. Bali, usually ma'am, di ba dun sa mga, ano yung merong price tag nyo, meron kayong nakalagay dun ng mga, ano, yung price niya, yung cash price niya, dalawang price yun, di ba? Yung isa yung terms ba, or kung meron siya. At the same time, pwede nyo i-add ma'am yung code. So, let's say ma'am, depende rin eh. Pwede ka kang mag-create ma'am ng code, your own code. At the same time, yung system ma'am, meron din siyang binibigay na code, parang ID niya. Starting from 1, yung first item, then mag-increase lang yun, 2, 3, 4, 5, okay? Let's say, sample ma'am, dito ma'am, for example, makikita natin yung code. Ito yan, yung DCAC. Okay? So, dito ma'am, pag-enter natin ng item, let's say, madali lang, yun yung advantage kasi ng computer ma'am, compared sa meron kayong price list. Hanapin mo pa, sometimes mag-take ng time, di ba? So, dito ma'am, kung ano yung hinahanap mo, let's say, lahat ng, ano ma'am, dining set, yun. So, pwede mo, even, ano ma'am, partial lang yung spelling niya. Okay? So, or dito ma'am, for example, ma'am, dito mayroon tayong mga Malaysian, yun yung name ng item. So, for example, ma'am, yun yung i-search natin na item. Yun yung binili ng customer. So, pwede ma'am siya na ano lang, Malay lang, for example. Okay. Or ano ma'am, pwede tayong mag-add muna ng ano, ng item na specific sa inyo. So, for example, ma'am, wala pa dito yung item. Nag-search tayo, no? Let's say, kasi sa start, ma'am, kukunin na natin yun from Excel, eh. Yung mga list ng items nyo. Pero meron kayong may encounter na wala pa dun sa item. So, click nyo lang yung add nyo. Okay? So, for example, ma'am, sige, anong item, ma'am, yung ano? Ano yung department? Salaset, ma'am? So, yung salaset, ma'am, let's say, pwede mo siyang i-divide din by type of material. Wood ba siya, or metal, or ano. Pero depende. If you want, isa lang din siya, pwede rin. Salaset. So, yun yung department natin, ma'am. Okay. And then, next, ma'am, yung, ano, ma'am, other information, pwede man na to follow lang dun, ma'am. No? Pero, yun, ma'am, pwede mo i-add na rin. So, let's say, ma'am, sample lang, yung name ng, ano, supplier. Shell. So, dito, ma'am, makita natin yung basic lang, nalagay natin yung company name. Okay? Pero yung other informations, like yung address, telephone number, pwedeng to follow lang din siya. Kasi magagamit nyo rin siya later pag, let's say, meron kayong needed tawagan na supplier. So, pwede nyo nang i-search dun sa system. Okay, so Jella. Pero we can also add more than one na supplier in one item. Kasi possible ma'am yun eh. Diba? Hindi lang naman isa yung kinukuhanan nyo ng for that item eh. Meron pang ibang suppliers. Pero, dito ma'am sa additional info, pwede nating i-add yon yung alternate suppliers mo. Meron kang supplier 2, supplier 3. Tapos mako-compare mo rin yung mga cost nila. Yung prices nila. Sino yung meron tayo kasi preferred eh. Yun yung first nating ilalagay yung dito, yun yung primary supplier natin, yung preferred nyo talaga. So kung sometimes wala siyang available na stock, madali mo lang makita sino pa ba yung ibang supplier mo. Okay. And then next ma'am is, ano yung name ma'am? Francia. Yan yung spelling ma'am, Francia. And then L type. Okay. So dito man pwede rin nating i-add, meron ba siyang other design or color? Level. Iba yun, level.
Leather, then size niya, wala. May size lang. Okay. Dun sa standard lang. Yes, ma'am. Actually, ma'am, dito, ma'am, separate kasi yung ano natin eh, yung list sa list natin, ma'am. Parang price list lang din siya kasi dun ma'am sa price list natin, ni-specify natin separately, di ba, per line o. So dito ma'am, needed din na add natin yun. Yung iba pang ano niya, uh, attribute or variation or style ba yun, or sizes niya. Yes. So later, bali ito ma'am ngayon, isa pa lang to, sa standard pa lang to. Okay. And then next ma'am is yung on-hand quantity. Sa itong on-hand quantity ma'am, actually hindi niyo talaga to i-change no, on a regular yung standard kasi automatic na yung nag-update nga eh. 'Di ba? Nagma-minus na siya na yung automatically nag-update or perpetually nag-update. As long as ina-enter natin yung transactions natin, yung mga sales and receiving. Okay? Pero sa una ma'am, pwede nating dito lang i-adjust yun eh. Kasi meron tayong, para magtali yung ano ma'am, inventory natin, syempre sa start, needed din nating i-adjust siya dun sa beginning inventory. Okay? So for example ma'am, nag-start tayo ma'am ng July 1 na mag-inventory. Yung inventory ma'am, not necessary, ano naman, actually, na-try nyo before mag-inventory ma'am ng gano'ng katagal ba matatapos nyo? Pero monthly ma'am, within a day, matatapos nyo? For 2 days? 2 days? 3 days? Okay. So dito ma'am, ganun lang din naman yung pag-adjust natin dito, basically per item, basta ano yung ma-encounter mo for the day. Actually, mas madali sa inyo mag-invento kasi big items eh. So, hindi masyadong marami yung i-count nyo, di ba? So, basically, ma'am, let's say, ma'am, ang July 1, nag-start ka na mag-inventory. Okay? And then, pag nag-count kayo for this item, let's say, ang na-count mo, yung physical count, yung actual count, na-count natin is 5. Okay? So, enter mo lang dito, ma'am, 5. So, meaning, meron kang 5 sets or 5 units ng, ng ganitong item. Okay? Ito ma'am, meron siyang warning kanina yung lumabas na meaning yan kasi every time na change natin ma'am yung quantity dito, kung manually natin change, depende rin kasi sa username password. Kung allowed ba yung user. Kasi usually ma'am sa, for example, access sa cashier, hindi talaga sila nakaka-change. Okay? Pero since needed lang natin for the start na i-adjust, kasi ganito rin yung gagawin mo ma'am later eh. Pag start na, kasi needed na mag-synchronize yung yung beginning na inventory ma'am, yung count natin, di ba? So, let's say 5, and then dito ma'am, pwede nating i-set yung reorder point. Meaning, pag nag-order kayo sa supplier, ano ba yung gusto nyong stock level? Para automatic nagre-remind yung system. So, let's say ma'am, 4. Okay, for example. So, meaning yan ma'am, pag nag-equal na sa 4 yung on-hand quantity, or below 4, kasi di ba automatic nga siya nag-update. Pag nag-sale ka ma'am, nag-deduct siya. So, automatically, nandun na siya sa reminders na itong item na to, malapit nang maubos. So, needed mo na siyang orderin. So, depende lang sa inyo, ma'am. Yun lang yun din yung, ma'am, help ng system sa inyo na para ma-remind kayo ba? Kasi ang daming items, di ba? Tapos, sometimes, ang common, ma'am, sa manual, ma'am, nangyayari, umorder lang tayo kung sometimes ubos na. No? Kung merong bibili na customer, tapos, mati-check, doon pa lang natin mati-check kung meron pa bang stock. So dito ma'am, ma-remind na kayo kagad para sayang kasi yung sales eh. 'Di ba? So kung ma'am, before pa na ma-out of stock, maka-order na kayo sa supplier niyo. So depende yan sa ma'am, yung reorder point ma'am, depende yan sa item kung fast moving siya or slow moving, kung ano yung reorder point. Later ma'am sa system, one of the reports, meron tayong tinatawag na turnover report. So mati-check niyo rin yun. Syempre sa start wala pa tayong data. So, wala pa talaga yung report din. Hindi pala pa rin lalabas. Okay? Pero later, makikita nyo in a month, for example, ilan ba yung nabibenta nyo. So, per item, meron ka ng report. Alam mo na yun. So, pwede mo ring i-change yan ma'am yung reorder point later. Okay? And then, next ma'am, yung i-set up natin dito. Remember ma'am, itong pag-set up natin ng item, sa item list nyo, is
Actually, one time lang naman yan. Unless na merong changes or na-check nyo na, mali pala yung nalagay ko yung data, pwede nyo siyang i-edit. Okay? Dito ma'am, sa unit of measure, usually by piece or by set, di ba? So, ito ma'am, by set ba to? Set siya. Or pwede rin nyo ma'am ilagay dito unit or piece. Okay? So, pwede rin kayo mag-add. If you want to have your own unit of measure by, ano ma'am siya, let's say, ano po ba ibang ginagamit yun, ano ma'am? Common lang is by piece, set, no? Okay. Per piece. Or per pair. Oh, yes ma'am, per pair. So, pwede rin yes ma'am. Actually ma'am, mas okay talaga complete yun eh. Yung details na yun. Oh, let's say. Oh, yes ma'am. Ano ba yung composition niya? Kasi when we say set siya, ano ba yung mga included for that set? So, sa description ma'am, pwede mong i-detail yun. Para pag purchase ng customer or pag enter ng cashier mo, mati-check niya na sometimes nakakalimutan na meron palang included na may stool. So, pwede nating i-detail kasi mataas naman tong ano dito eh, yung space niya. Okay? So, after that, na-set na natin ma'am yung unit of measure niya. Actually, dito ma'am sa inyo, isa lang naman yung unit of measure na masiset natin. Kasi meron din sa option tayo na iset multiple like wala naman siguro kayong items na binibili nyo per box sa supplier nyo tapos binibenta nyo per piece. Meron mo ganun? Wala naman. So, and then, dito ma'am, next ma'am is itong item number ma'am, yun yung automatic na every time you add number na item, nag-i-increase siya. Okay? So, ngayon ma'am, number 74. So, meaning when we add a new item na naman, it's 975. Okay? So, automatic ma'am siya. Meaning yan na yung naka-assign na number. Sa tagging nyo ma'am, kanina yung regarding dun sa paglagay nyo ng ma'am, pwedeng yan yung ilagay din natin doon, number 74. So, meaning ma'am, pag merong nag-purchase ng item na to, pwede lang i-type din ng ma'am, 74. Automatically lalabas na yung mga details, yung description niya, yung price niya. Okay? So, mamaya ma'am, makita natin sa sales niya. And then dito ma'am sa yung UPC, Universal Product Code, yan yung barcode ma'am. Kung gusto niyo lagyan siya or meron ba yung depende din kasi sa item eh kung meron siyang barcoding. Yung iba sa furniture wala pero yung sa like mga shop yung barcode niya sa supplier. Yun ma'am. Pwede yung gamitin yan. Ito kasi ma'am, pwede nating i-set lahat yan eh. Para let's say ma'am, meron siyang barcode, meron siyang item number. Pag nag-sale kayo or nag-identify ng item, pwede nyo gamitin lahat yun. Any one of them, pwede nyo gamitin. Yes ma'am. Actually yung, makikita mo sa iba, let's say yung item ma'am, wala silang barcode, di ba? So, from the system, ma'am, pwede kayo mag-print ng own barcode ninyo. So, ang system, ma'am, basically, binibase niya dito yan, yung barcode niya, sa item number niya. Pero makita nyo, as in barcode talaga siya, na pwede nyo gamitin yung barcode scanner. And then, dito, ma'am, yung alternate lookup, ito, ma'am, yung code na combination ng numbers and letters. Kasi yung item number, numbers lang talaga ito eh. So, dito, ma'am, pwede kayong gumawa ng own code nyo na gusto nyo. Okay, yun din yung pwedeng ilagay din sa ano nyo, sa display nyo. So, let's say ma'am, for example, dito, for example lang ma'am, FLT, for example. FLT na dash S. Pwedeng ganyan ma'am, no? Or let's say S1, depending nga kung pwede rin natin lagyan siya ng numbers. So, yung code na yan ma'am, ganun din, parang shortcut siya na lalagay din natin dun sa pricing nyo para later pag nag-sale kayo, pwedeng yun lang din yung i-enter ng cashier para lumabas yung item dun. Okay? And then, sa price and cost, ito naman yung regular price, yun yung selling price nyo. So, for example, magkano yung for this item? 36,000. And then yung cost, ma'am, order cost. So, how much is yung puhunan mo, ma'am? Yung 18. For example, ma'am, no? And then, sa start, ma'am, pag nag-add ka ng item, yung order cost,
saka average cost, ma'am, pwede, ano lang yan, parehas lang. Okay? Pero dito, ma'am, later, pag yung regular na, ma'am, na ginagamit natin yung system, yung order cost, saka average cost, ma'am, automatic yan na nag-update. Every time na nagre-receive tayo ng bagong items, merong dumating na delivery from your supplier. Yung order cost, ma'am, yan yung last na delivery. Okay? Kung magkano nyo binili. Yung pinaka-latest na delivery nyo. Yung average cost, ma'am, ito yung actual cost nyo, ma'am, dun sa items niyo. Kasi ang pag-compute ng costing, ma'am, sa item, since nagka-fluctuate yung price, sometimes it goes down, goes up, diba? So, pag nag-increase-decrease yung item, ma'am, pag based dun sa mga na-receive nyo, kino-compute ng system yan automatically yung averaging. Okay? So, yung system, ma'am, yung average cost, dyan din niya binibase kung magkano yung actual gross income nyo per item. Okay? So, for example, ma'am, dito, kung i-compute natin to, 36 minus 18, 36 minus 18.5. So, basically, 17,500 yung gross income nyo. Okay? So, sa report, ma'am, every time you sell per item, lalabas din sa report yun. Ilang percent yung markup nyo, how much is the actual amount, yung difference ng selling price at cost price. So, yung average cost, ma'am, i-show ko lang kagad to, ma'am, sa ano, kasi importante ito na ma-understand yung average cost. So, dito, ma'am, sa help file natin, sa help menu, merong ano, ma'am, dito. Ito yung user manual niya. So, meaning, ma'am, kung if you want to explore or learn more about the system, anytime, pwede kayong mag-search dito. Available kagad siya. Diba? And then, you can also search. Ito kasi, ma'am, per topic, eh. Okay? Makikita nyo dyan. Then, if you want to search a specific topic, like say, average cost. So, dito, ma'am, makita natin yung topic about the average cost. So, dito, ma'am, sample natin. Yung formula niya is on-hand quantity times the current cost. So, minimum yung stocks nyo. No? Yung old stock times the old cost plus received quantity, yung mga bagong dumating. Okay? Times the purchase cost divided by on-hand quantity, yung old stock nyo, then received quantity. So, sa actual, ma'am, sample natin, meron kayong on-hand quantity sa old stock nyo, 5. Okay? And then, times yung cost niya is 10. Okay? So, plus, yung dumating na bago, ma'am, merong dumating na 10 na bago. And then, yung price niya is 12. So, ano nangyari, ma'am, sa price? Tumaas, ma'am. Which is, tumaas siya ng 2 pesos. Di ba? Or 2. So, meaning, ma'am, nag-increase yung price niya. Okay? So, meaning, hindi na siya, from 10 pesos, nag-increase. So, ngayon, yun nga, needed natin i-compute magkano ba yung costing niya ngayon. Kasi nag-change na eh. So, makikita mo dito, ma'am, nakadepende rin yon doon sa old stock mo, kung ilan, saka yung ilan din yung dumating na bago. Okay? And then, divided by 5 plus 10. So, dito, ma'am, yung total dun sa taas is 170 divided by 15. So, ang new average cost natin is 11.33. Okay? So, meaning makita mo, ma'am, from 10 to 12. Meaning yung 11.33, yan yung actual cost mo, ma'am, dun sa lahat ng items mo. Kasi kung ita-times natin yan, 11.33 times 15. So, same value lang yan, ma'am. Dun sa, pag in-add mo yung old stock mo sa new stock mo. So, average cost siya. So, okay lang tong average cost. Yung old, ma'am. Dito ma'am sa sample natin is 12. 10, sorry. Yung cost. Yes, ma'am. Hindi, bali ma'am, ito kasing picture, ma'am, dito, hindi siya tong example dito. Yung previous price natin, ma'am, 10 pesos. Tapos yung bagong dumating is 12. So, yung average nila, ma'am, is 11.33. Okay? Kasi depende, ma'am, mas marami kasi yung dumating na bago ngayon, di ba? 12.
Tapos yung before is, ano ma'am, sorry, yung before is 10. Yung bagong dumating. Yung before is 5. Hold stop. Excuse lang ma'am. Hello, sir? Hello ma'am. Yes ma'am, please. Oo. Sa pag-import ma'am? Yes ma'am. Ano ma'am, file, ano ma'am, bali sa ano ka, file, then utilities, import. Oo. Ano ma'am, pwede kong i-team viewer na lang mamaya ma'am regarding sa pag-import ng mga items. Kung gusto mo. Para ano ma'am. Basta i-continue na natapos niyo na ma'am talaga lahat ng mga items niyo ngayon ma'am? Ng mga pag-enter sa Excel? Or may, okay. Sige ma'am, i-continue mo na lang muna ma'am yung pag-add sa Excel. And then kung gusto mo nang ma-transfer ma'am, i-show ko ma'am mamaya sa ma'am sa team viewer. Okay. Okay ma'am. So, dito ma'am sa average unit cost ma'am, meron kayong question ma'am? Okay lang. Hello. Actually, ito ma'am, automatic naman siya nagko-compute, di ba? Yun nga yung purpose niya kasi para alam nyo kung ano talaga yung actual cost nyo sa per item. Okay. So, after that ma'am, yes ma'am, included yun ma'am, sa receiving na yun. Kasi dito ma'am, ngayon, nag-add lang tayo ng ng item na wala pa dun sa list natin. So basically ito kasi ma'am na na cost pa dito ngayon nilagay natin. Yung last lang to eh. Kung ano yung pinaka-latest mo. Okay? Meron ma'am siya other fees o yung other fees. Merong delivery delivery cost mo. Yes, ang 15 ma'am yung order ko. Dun sa sample natin kanina ma'am? Yung tinatanggap natin is like, for example, yung item, this item is 10,000. Yung cost ng item lang. Pero like sa average, isama ba natin yung magiging cost ng pag-deliver ng items sa kanila, yung nag-handle ng mga tao? Ano ma'am, ganito ma'am yun. Mamaya ma'am sa delivery, madi-discuss natin yun. Kasi dun papasok yun eh. Pag merong, depende kasi ma'am yun sa delivery, kung kayo yung dun sa delivery receipt ma'am, included yung other fees like merong shipping cost, merong delivery cost. Like sa pag-pricing natin or like sa ano natin, or yung 18,500 is unit cost lamang yung item. Yes ma'am, unit cost. Oh. So yung ano natin is that like sa pag-markup natin, sinasama ba natin yung sa actual ma'am, included ma'am yun. Mas bali ano ma'am, sa practice talaga ma'am, mas kasi ang point diyan ma'am, makuha natin yung pinaka nearest cost natin eh. 'Di ba? Which is yun nga yun, including yung shipping fee or any other types of fee na for that item para alam talaga natin yung costing natin, 'di ba? So, dun ma'am sa delivery, merong part na ganun ma'am. Para kasi every time nag-delivery tayo ma'am, depende kung yung item na yun merong mga other cost eh. Okay? And actually ma'am, meron pang ano doon, hindi lang yung cost yung kino-consider natin para sa pag-compute sa actual cost, even the discounting of your supplier. Kasi kung merong discount yung supplier niyo ma'am, meaning yung cost niyo mas bumababa eh. Oh. Tapos kung merong mga additional expenses like the shipping or other charges, tumataas yung cost nyo. Okay? So it's either pinupull niya or nag-increase yung cost nyo dun sa mga factors na yun.
So, dito ma'am ngayon na ang point ko lang ma'am dito ngayon ma'am regarding sa pag-add ng item. Ang basis na ang question is ano ba yung lalagay ko diyan sa order ko saka sa average unit cost. Ano lang ma'am, basta yung pinaka last lang na na posting niyo. Okay? Kung ano yung pero kung ilalagay niyo ma'am, i-compute niyo yung let's say yung sa last niyo na order, nakalagay din sa receipt is 18,500. Pero gusto mong i-add i-less pa yung i-add yung shipping cost, okay? Pwede ma'am. Pero manually mo pa i-compute yan kasi first pa lang to na pag-add mo ng item Later ma'am, sa mga succeeding na receiving, pag ini-enter na natin sa system yon, automatic na i-add din natin yon, then i-compute ng computer yon na included na yung mga charges na yon. Okay? So, yung iba rin namin clients ma'am, ang nangyayari, hindi rin kasi nila ma-remember na kung ilan pa ba yung shipping or like that dun sa ma'am, no? Cost na lang, yes ma'am. Oo. Parang yung delivery cost lang. No? Yung wala pa, hindi included yung mga ma'am. So, depende lang ma'am kung alam niyo yung mga cost niyo for the last delivery or ma'am, pwede niyo i-add. Okay? Compute yun. So, after that ma'am, ang gagawin na natin dito ma'am, i-save na natin siya. Okay? Save and select. Okay. Yung ginawa ko ma'am kasi ngayon ma'am, galing tayo sa sales, meaning nag-enter na tayo ngayon ng sales, actual na to. Meaning kung ano yung na-encounter nyo na sales for today, anong item yon in-add natin. Okay? Pero sa ma'am, kung mag-start tayo ma'am tapos na-import na natin kagad yung galing sa Excel, meaning yung items ma'am dito, hindi na siya mag-a-add, select na lang, ipa-find na lang, diba? Which means mas mabilis kung nandun na yung item. So for example ma'am dito, automatically pag enter natin or pag select natin sa item, ma'am, lumabas din yung mga details dito. Okay? So for example ma'am, itong item na in-add natin, search ko lang ma'am siya dito sa So pumunta ako sa items ma'am, no? So pwede nating i-search yung item. I-sample ko lang ma'am yung code. So item number niya ma'am is 74. So, pwedeng optional ma'am yun, no? Na yun yung gamitin. Meaning, type ng cashier 74, automatic malabas din siya. Or, another option is yung alternate lookup. Actually, yung mas advisable ma'am yung alternate lookup nyo, the shorter the better. Yung coding nyo ba, para hindi siya, mas matagal din i-type. So, dito ma'am, pag tinype din nyo ng cashier, ganun din. Automatically, lalabas yung items. So, automatically, lalabas yung price niya. So, dito ma'am, ang next na step is, tatanggalin ko na lang muna yung iba. I-check mo kagad ma'am. Ito ma'am, actually, yung mga columns dito ma'am, pwede nating ma-customize din yan. Kung ano yung gusto mo mag-appear. So, let's say, gusto mo ma'am yung cost niya. Okay. Pero dito ma'am, syempre, kung lalagay natin yung cost, supposed to be kayo lang talaga yung nakakikita, hindi yung kasi pa makita ng customer. And then, yung markup nyo or margin. So, ito ma'am, lahat ng nandito sa left side, basically, yun yung mga available na columns na pwede nyo pang i-add. Sa right side, yun na yung mga columns na nag-appear dito. Okay. So, let's say, save natin. Pwede rin natin i-rearrange ma'am sila. Let's say, yung markup, gusto mong itaas siya. Siya yung katabi ng size. Okay. And then, so dito ma'am yan, add na siya. And then, for yung cost ma'am, for example, yung quantity pala ma'am, gusto mong i-move, so yung first. So let's say ma'am, merong bumili ng dalawa yung binili ng customer. So pwede mo siyang i-type directly, i-edit, or pwede nyo rin gamitin ma'am yung quantity plus and minus. So meaning mag-i-increase siya, or magma-minus siya. Dito ma'am, magma-warning siya, merong nag-pop up na window, insufficient quantity kasi more than yung available kasi natin 5 lang diba? Tapos ang na-type ko na is 6 na. So you have the option na i-continue siya or i-edit mo talaga kasi 5 lang yung available. Okay? Meron kasing instances ma'am na nangyayari inaalaw ng system na makasell ka more than dun sa available mo sa kanya kasi possible nangyari
hindi updated yung receiving. Hindi mo pa na merong dumating na bagong stock. Pagdating ng bagong stock, ano kaagad merong bumili na customer. Okay? So, pwede ma'am yun. Pero, automatically din na ma-update yun ng sasakto yung quantity mo once you enter the receipt, yung delivery receipt. Okay? So, dito ma'am, let's say, sample lang natin ma'am, let's say, sumobra, let's say 6 talaga yung nabili ng customer kasi 6 yung actual dyan. Diba? And then, pero dito ma'am, 5 pa yung nakaano natin, available kasi na-late nga yung receiving, di ba? And then, next step ma'am, after we enter the item, na-enter na natin yung quantity, kung ilan yung ilang pieces or ilang set ba yung binili ng customer. So, dito ma'am, makikita rin natin yung EXT price ma'am, yun yung total price. Extension price, or meaning, times niya lang, 36 times 6. Okay? So, ito rin yung total niya dito ngayon, di ba? 216,000. Or for the item, anim na ano. And then after that, we add the item. Same process ulit, ma'am. Kung meron pang ibang item siyang binili. So, you just have to enter the item or search natin ulit yung item number niya, yung description. So, let's say, ma'am, nag-add tayo ng isa pang item. So, automatic, yun ma'am, no? Lumabas dito yung ano niya, price niya. And then, let's say, parang resibo lang din ma'am siya, di ba? Pero yun ma'am, sa manual, kasi compute mo pa, magagamit ka pa ng calculator, isa-isahin mo pa para makompute yun. Actually ma'am, merong option dito na maglagay ng sa tax ma'am. Meron. Kung ilang percent. Oh, yes ma'am. Copy na lang. Ano ma'am siya, actually, yung ano ma'am, kung usually ma'am, ang purpose mo kasi yan is para meron kang basis sa pag nagpa-file ka, di ba? Kung ilang percent ba yung supposed to be ma-declare mo. Yung reports natin ma'am, pwede siyang i-transfer lahat sa Excel. So meaning, let's say for the month, ano ba yung total sales mo? So pwede natin gawan ma'am yun, i-transfer to Excel, and then from there, yung formula na kasi usually, ano na yun ang needed mo ma'am, yung overall naman, di ba? So, dun naman sa reporting yan, pwede nating ilagyan yun ng formula na, let's say, 12% or ilang percent. And then, dito ma'am, after we compute ma'am yung items na total na siya, next is yung customer. Yung customer ma'am, optional siya. Okay? So, kung cash sales siya, pwede ma'am kasi na hindi nyo na ilagay yung name ng customer. Pero meron ding option na i-set namin. Kung gusto niyo talaga always na merong customer, pwedeng needed siyang piliin dito. Okay? So dito ma'am, kasi usually yung customer name ma'am, required siya kung charge to account. Kung pinautang niyo yung customer. Kasi para ma-monitor niyo kung sino ba yung umutang na customer. Okay? So dito rin ma'am, makikita mo yung pero sa inyo ma'am, ano yung mas prefer mo ma'am? Na recorded ba lahat ng customer? Regardless ano yung payment niya, cash or check or charge to account. Yes ma'am. Actually ma'am, yun din yun kung naka-record lahat yun, meaning nakikita mo rin yung yung buying habits ng mga sukli mo, ano ba yung favorite items nila. Which is yun ma'am, makakatulong talaga siya sa ganung in a sense na kung merong mga promo, alam mo kaagad sino ba yung mga customer na bumibili ng ganung item. So, dito ma'am, makikita rin natin kaagad, pag pili natin sa customer, so pwede natin i-find or search yung name ng customer ma'am. Ayan. For example, De La Cruz, automatically lalabas ma'am yung account balance niya. So, monitor nyo kagad. So, for example, dito ma'am, account balance niya is 6.5. Then, yung credit, niya ma'am is, pwede rin natin optionally mag-set ng credit limit if you want. So, actually, ngayon ma'am, sabi mo nga, wala naman kayong pa ngayon, diba? Tinanggal nyo kasi yung nyo, regarding sa charges, sa So, in the future ma'am, kung babalik nyo yun, madali nyo lang i-monitor din yung
mga charge to account. Kasi usually ngayon, puro cash. Okay. So, after that, ma'am, take payment. So, dito, ma'am, i-click na natin to. Kasi let's say, okay na yung customer. So, dito din, ma'am, makikita natin yung uh, type ng payment. So, kung cash siya, and then kung yun yung total niya, for example, ma'am, let's say, nagbigay siya ng 300,000. So, enter natin, ma'am, kung magkano yung pera na binigay niya. So, automatically, i-compute naman niya yung change, yung supply niya. Okay? So, dito ma'am, pwede rin tayong mag-select. Flexible din yung regarding ma'am dito na pwede rin tayong mag-enter. For example, ma'am, yung customer, let's say, in the future, ma'am, kung allowed kayong possible yung mag-visit kayo ng check, ma'am. Meron din. So, for example, ma'am, merong, iba ma'am na customer, nagbayad sila ng cash. Okay, 200 or 200. So, yung 100, ma'am, automatically, pwede nating, let's say, sabi niya, pwedeng check ko na lang yung 100 post-dated. So, pwede, ma'am, yun, no? Makikita natin multiple payments. I-split natin, ma'am, siya. So, depende sa kung allowed din nyo. Okay, sa policy nyo. Okay. Then, accept payment. Then, yung check number. Okay. So, merong reference kung ano yung check number. So, like, for example, nag-down ka ng 20,000 tapos may anim na postpaid. Yes, ma'am. So, paano yun? Kasi isa lang yung lumalabas na-check, ma'am. Actually, ma'am, sa accounting side natin i-receive yun pag ganun. Kasi sa accounting kasi, ma'am, nandun yung pwede tayong mag-enter ng multiple payments doon na actually, ma'am, another option, ma'am, pwede naman nating i-charge to account. Okay? Yung whole amount. And then, every time na nag-good yung check, i-update lang natin as payment. Para ma-minus yun sa balance niya. And then, every payment, every say monthly yun, for 6 months, nadi-deduct yun. Okay. Kasi, ma-monitor nyo rin kasi, ma'am, kung yun nga, nag-good ba siya or tumalbog ba. Meron kayong question, ma'am, doon? Sa lang. Ngayon, ma'am, before ko mag-continue, ma'am, needed nyo na, ma'am, hands-on na kayo. Bali, ito, ma'am, sales na to eh. Basically, yun na yung ginagawa natin everyday, no? So, ma'am, bali, isa-isa muna kayo, ma'am, na mag-hands-on para matry nyo kung paano ba yung pag-enter ng sales. Okay. So, take payment, then, basically, ma'am, dito, sinisave na natin siya. So, meron tayong option, ma'am, na i-print out if you want, pero for filing lang nyo. Okay? Yung resibo, ma'am. Bali, ma'am siya, hindi siya kasi, yung official receipt niya, ma'am, basically, yun na yung manual nyo. Okay? Pwede rin, ma'am, i-enter nyo muna, ma'am, siya. So, after that, pag nanghingi, ma'am, ng official receipt, pwedeng ito na lang yung kopyahin ng, ng cost ng staff nyo. Para pag mas mabilis, ma'am, yung computations pa. Hindi nyo na isa-isahin pa. Yes, ma'am. Dito, ma'am, yun sa taas. Mangyayari, ma'am, pag nag-enter tayo ng transaction, itong cashier, ma'am, automatic kung sino yung nakalagin. Okay? And then yung associate, ma'am, yan yung nag-assist. So, i-set up natin dito kasi, ma'am, yung names ng per staff niya. So, yung cashier, ma'am, hindi automatic kasi, ma'am, dito yung associate kasi hindi alam ng computer kung sino yung nag-assist. So, yung cashier, needed niyang i-select. So, lalabas yung name dito, ma'am. For example, yung pero pwede, ma'am, yung name mismo nila, hindi number lang. So, pag select niya, so alam nyo kagad, pag bumalik tayo din sa transaction, yun yung naka-record. Yun yung nag-assist. Pero ito, ma'am, hindi natin ma-change ito, yung cashier. Automatic siya. No? Kung sino yung naka-login na for this session. Okay? Kasi siya yung nag-record. Itong associate, ma'am, actually, meron ding, yan, ma'am, depende, ma'am, sa inyo kung meron ding, sa ibang, ma'am, di ba nagbibigay sila parang sales commission kung sino, ma'am, yung nag-assist.
So, dito ma'am, meron din siyang report. Monitor mo rin. Actually, another way ma'am, kung ang ano mo is parang performance ng per seller mo, na monitor mo. Kahit it's either meron silang commission or wala, at least alam mo kung sino yung ano ma'am ba, mas maraming na-assist, maraming nabenta. Okay. So, mas okay ma'am na always na i-ano rin ng cashier, na i-enter talaga sino ba yung nag-assist. Yung sa ano talaga, sa mga comparing tablet. Yes ma'am. Kunyari, ito, sa justice, yung tablet, considered na different, or good as what ano ma'am, kung different location, kung ang purpose mo is kasi yung justice pa rin. para yung sa cashier, tablet na yung gamit. Computer ma'am. Ano ma'am, bali, ano ma'am siya? Dun sa package kasi ma'am natin ma'am na ano, is one computer lang siya. Tapos kung additional computer, it's either a branch or additional computer ma'am. Bali, yun eh. So yung tablet, consider another computer. Oh, yes ma'am. Kasi ganun din ma'am, mag-access din siya para mag-connect. Oh, it's either, ano yun, it's either desktop-based ma'am siya or tablet or laptop. Kung gusto mo, meron siyang separate na tablet. So, dito ma'am, after na ma-enter yan ma'am, actually, ganun na yung regular ma'am eh. So, naka-create na siya ng, ano, then next na siya, ready na naman for the next transaction. So, hands-on muna kayo ma'am. Sino yung first ma'am? Mag-guide naman ma'am eh. Don't worry, ano ma'am, mag-guide naman ako sa inyo. So, make a sale. Yes, ma'am, make a sale lang. So, actually ma'am, nandun kayo sa make a sale. So, basically, pwede hindi mo siya i-click directly na. So, same na din. So, dyan ma'am yung item. So, insufficient lang siya dito eh. Ay, na-sold na kanina. Kasi ma'am, ano, actually ma'am ngayon, yung inventory natin, -1. Kasi more, di ba 5 lang yung stock natin, then naging 6 yung binenta. Ito na lang na, divider tayo. Yan ma'am, 0 din siya. Wala siyang stock. Pero ganun na lang pala ma'am. Lumalabas ba yun dito? Okay lang muna ma'am, kasi later magre-receiving tayo eh. So, para ma-compensate yung negative. Ngayon ma'am, mostly sa start kasi, mangyayari, 0-0 talaga lahat yan, di ba? Kasi wala pa tayong beginning. So, okay lang yun ma'am. Sige, enter mo lang. Wait lang, sabihin natin humingi ng discount. Yung discounting ma'am, directly from the system, pwede ka mag-change ng price. So, ito. Ma'am, click mo yung price. So, let's say ma'am, 20. Naging 18 na lang. Actually ma'am, ang masaktong, kasi ma'am yung EXT price, kung meron kasi, ang quantity mo 1 lang kasi dyan, di ba? Ngayon. Kung ano ma'am, mas okay na i-edit mo yung price mismo. So, ito. Yan. 15. Okay. So, alam mo kagad na kung meron siyang discounting. Yung compute niya kung ilang percent din yun. So, it's either percentage discount or actual amount yung discounting. 10%. So, vice versa, magre-recompute siya ulit. Amount. Okay. Ano may common sa inyo pag nagbibigay kayo ng discount? Percentage or amount? Percentage. So, madali lang ma'am. Makita mo kung ano kagad, di ba? Makita mo kagad magkano yung amount, yung percentage yung ilagay mo. Kung change mo rin yung price, so complete mo yung percentage. Okay, tapos. So, next step ma'am, yung quantity, isa lang ma'am siya or more than ilang dalawa. Kayo. Saan yun? Okay. Ayan. So, kung let's say ma'am, yun na yung item niya, kung meron pa, enter item pay ulit, di ba? Kung meron pa ibang item na dito. Let's say bagong customer. Yan ma'am, sakto yung ginawa mo. Bali, mag-search ka muna. Kasi importante ma'am dito, hindi madoble yung record ng customer din. Meron lang talagang isang record per customer.
So, pwede mong i-click mo yung find after you type mo yung name. So, dyan ma'am, sa result niyan, makikita mo kung meron bang same customer. So, kung wala talaga ma'am, add new customer ka. Sa baba. Yan. Bale sila kayo Yes ma'am. Actually ma'am, kung meron kasing difference dun sa spelling, kahit period or ano lang, additional space, hindi niya naman, ano yun eh, differentiate na computer. Kung exactly the same talaga yung spelling, sasabihin niya na meron, di ba? Pero kung na-change lang ng kahit period ma'am, ano na yun, para sa computer, another account na yun. So, sa inyo ma'am, needed yung i-check yun kung yun ba yung same. Kasi sometimes din, different person yun, pero same lang yung name nila. Merong instances na gano'n. Yung last name dyan ma'am, yun yung required. Kasi meron siyang red na asterisk, di ba? So, needed na i-fill up talaga yun. Or yung iba pang, ano, yung ibang information ma'am, pwede siyang to follow lang kung ano yung information na meron kayo. Then, save and select na to. Yun lang yung mga basic information na yung fill up lang. Notes and customers. Easy customer. Maarte. Pwede ka mag-add. So, eto na siya. So, Then, DNG, that's number niya. Okay. so, madali lang kung if ever ka tawagan nyo kung meron kayo for collection or need for that customer. So, take time. Take payment ka ma'am. And then next is yung dito ma'am yung total mo din. So, yun. Cash na siya. Sabihin natin, nag-cash lang siya ng 36,500. Okay. So, yung supply nyo is 140. Then next one is save and upload. Optional ma'am no, kung mag-print kayo, gusto nyo i-print, save and print. Save payment ba? I'll keep the same. Oh, paano pag gano'n? Hindi na pinag-print na siya. Yung change ma'am? Iniwan lang. Actually, So, dyan ito, kasi clear ano change. Or like, parang tip na yung ano. Diyan ma'am kasi walang, actually meron tayong option for the tip. Kung gusto nyo i-add up yun for every transaction. Kung sobra, pwede nyo pero dito ma'am, mangyayari talaga, ma-out yan eh. Hindi siya included sa ano. Pag cash count, maging over na lang. Oh yes ma'am, mag-over. Over na lang. Pwede i-separate na lang ang sa account talaga kung hindi nyo na kinuha yung sukle. Never. So, save na to, or Save, ma'am, either save and synthesis. So, save na lang. Okay. Then next, ano na ulit. Automatic na siya. Ano ma'am, actually another option ma'am, kung di ba merong option dun na account, pwede mong i-add ma'am yun dun sa customer na account as ano parang advance payment nangyayari. Okay, So next, okay. sa next purchase niya ma'am, basically, madideduct na yun doon. Na worth 140. Okay. Sige, ikaw, te. Check lang natin ma'am yung ano, yung mga in-enter nyo. So dito ma'am, if you want to go back dun sa transaction, di ba meron nga tayong mga history? So, ang first natin ma'am na history is dun sa mismong customer. So, sino yung customer mo? Campus ma'am, no? Ito kasi ma'am records ng customer nyo, basically dadami kasi ito, di ba? Maraming, ngayon, konti pa lang yung nakalagay. Campus ma'am. So, kasi ma'am, kung ang option nyo talaga mag-search kasi marami na masyado. So, type mo lang yung family name, campus. Then, lalabas naman, then select. And then, after that, pwede natin makita ma'am yung history niya. So, dito ma'am, kung ano yung pinaka-latest transaction, yun yung from the top by date. And then, makikita mo rin yung details ng items na binili niya. Okay? So, if you double-click ma'am yung item, yung receipt niya, so makikita natin makakabalik tayo kagad dun sa ano, sa receipt niya. Madali niyo lang balikan yung ano for history. Okay?
So, ito ma'am, yung chinek natin ma'am, history siya sa per customer. Okay, so if you want to check also yung history ng item, so curving style gems, so pwede rin tayo by item rather than by customer. Okay, so let's say curving gem na brown ba? Brown naman. So dito ba makikita natin negative 2 yung on hand niya, di ba? So sa history rin ma'am ng item, makikita natin dito ma'am. Sino yung bumili. From the top din, yung pinaka-latest transaction going down. So dito ma'am, meron siyang running balance. So from 0, meron bumili ng dalawa, negative 2 siya. Okay. So ma'am, Pag ganyan, nangyari yung hindi na-update yung receipt, tapos once nag-update na tayo ng receipt, mag-change din sa order. Recorded mo siya na ano ma'am, actually masasakto na yung ano ma'am niya, yung quantity niya. Kasi yun negative 2, di ba? Let's say ma'am, meron tayong receive na 10. Tapos na, so meaning ma-minus niya yung 2, 8 na lang yung actual mo. So ngayon ma'am, punta tayo ngayon ma'am dun sa receiving. Yun yung isi-show ko ma'am. Hindi ka pa naka-ano ma'am. Anton? Sorry sa sale, okay lang ma'am? Okay naman kayo sa ano, sales ma'am. No? So dito ma'am, receiving. Actually, almost the same lang din sa ano sa sales, di ba? So ang first lang dito ma'am na naiba, enter natin kagad yung name ng supplier. So for example ma'am, ito na supplier. Nag-receive tayo ng same item. Ito muna yung gamitin natin ma'am na item. Itong curving gem na brown. So pwede rin kayong mag-enter ma'am by description or by item number, diba? Or by code. So, let's say ma'am gem curving. Makikita niyo ma'am pag nag-search kayo, pwedeng baliktad-baliktad din. So, regardless na baliktad siya, makikita pa rin niyo yun by word. Okay. So, select din natin ma'am yung item. So, eto ma'am, pag nag-receiving tayo, basically, based yan dun sa anong document yung gagamitin natin. So, it's either delivery receipt, invoice from the supplier. So, let's say ma'am, meron dumating na 10. So, change natin yung quantity from 10. And then dito ma'am, automatically lalabas yung voucher cost or yung, ito ma'am, kinuha niya to dun sa average unit cost. Okay? So, mariretrieve niya rin yun kung ano ba yung average cost nyo or magkano yung cost ng item. So, dito ma'am, let's say 10 yung na-receive. Ito yung total. Ito ngayon ma'am, yung receiving, pag nag-i-encode tayo nito, automatically na-update yung inventory, nag-add up siya, di ba? At the same time, yung accounts payable nyo, kasi usually meron kayong terms dun sa supplier. So, itong total amount dito ma'am, which is importante, i-check nyo talaga yan, nasakto ba? Kung magkano yung amount doon, saka dun sa delivery receipt nyo, kasi yun yung babayaran nyo sa supplier nyo. So, automatically, forward nyo to sa accounting, na yun nga yung additional balance nyo dun sa accounts payable nyo for that particular supplier sa Gala. Okay. Then, Agel. Then, save and print. Ito ma'am, ma-advise ko ma'am dito na i-print nyo talaga siya. Save and print. Kasi ang sa best practice ma'am, i-attach mo to dun sa delivery receipt from your supplier. At the same time, ano na siya for, let's say, for payment preparation, for check preparation. So, pag nag-issue ka ma'am ng check or for payment, makikita mo talaga na na-encode na siya from the system. Kahit hindi mo i-check yung system, meron kang proof na encoded na siya na double check mo rin ma'am kung sakto ba yung encoding. Diba? Based sa delivery receipt, sa document ng supplier, saka sa document nyo. Okay. So, after that, ito na yung ano. Ito ma'am yung sample ng receipt ma'am. Pwede rin naman na small, depende lang sa printer na gagamitin. Pwedeng half bond paper siya, whole bond paper, or yung printer na parehas nung sa mga grocery. So, yun ma'am, check mo kagad yung ilan yung cost, yung quantity, yung total. Tapos kung meron siyang discounting, makikita mo rin kung meron siyang discounting. Dito ma'am sa baba yun. Hindi ko pala na ano, yung question nyo kanina ma'am no, regarding dun sa ano, pag nag-receive tayo ma'am, enter natin yung items. Dito ma'am sa baba,
So, for example, ma'am, merong additional na mga discount. Ito rin yung kaibahan, ma'am, dun sa sales eh. Sa sales kasi, ma'am, pwede kayong mag-discounting by item sa customer niyo pag nag-discount kayo by item. Pwede rin mag-discount kayo doon, 'di ba, by sa baba, meaning sa total sa receipt. Pero dito, ma'am, sa ma'am, sa receiving sa supplier niyo, by receipt lang ang discounting. Hindi siya by item. Pero makukuha pa rin naman yan eh, yung overall total. Basically, pwede nyo pa rin kasing i-discount dito, ma'am, by amount eh. Right? Meron pa nga ibang supplier, ma'am, di ba possible sa inyo rin nangyayari na multiple discounts? Let's say, less 10, then less 5, which is, so meaning, ma'am, hindi mo naman pwedeng ilagay dito na 15%. Kasi iba yung computation pa rin eh. Yung less 5 mo muna, then less 10, okay? Iba yung lalabas compared sa diretso mo na less 15. So, hindi mo man pwedeng ilagay dito yon. So, yung amount, yung computation, ma'am, meaning yung difference ng total, saka dun sa total, ma'am, dun sa receipt, yun yung ilalagay mo dito. Let's say, 500 yung total discount, i-less mo lang. Which is, automatically, magto-total yan dapat dito. Diba? Kung magkano yung na-discount or yung final na total. Okay? And then, after that, ma'am, makikita mo rin dito, ma'am, merong freight. So, let's say shipping fee, additional. Pero ito, ma'am, yun, ilalagay nyo to kung na-include dun sa delivery receipt. Kasi merong ibang supplier na later pa kasi sila nagbibill eh. Sina-charge nila, ma'am ba? Yung sa amin kasi, kami yung nag-rent ng okay. ng van. Tapos, pinipick up lang namin. Oh. So, like, tatlong supplier, isang van. Ano, ma'am, siya? Hindi siya supposed to be malagay dito. Sa accounting side natin siya rin na-record separately as expense. Yes, ma'am. As expense siya. Kasi kung ilalagay natin dito, ma'am, makikita natin dito, ma'am, let's say example, ma'am, no, let's say merong additional din na 200 for the freight. So basically, nama-minus ma'am siya, nama-minus siya dun sa total. Okay? And then kung meron pang additional fee, ma'am, yung na-charge yun, let's say delivery fee or ano pa yung, meron pa kayong supplier na nag-additional, meron pang mga additional fee? Wala, pero pagdating dito, may nag-hire ng magkakabila. Pero cost nyo pa rin yun, ma'am. Basically, expense nyo pa rin siya. So, yung recording din, ma'am, hindi nyo rin nalagay dito muna. Okay? Unless na included talaga dun siya sa receipt, yung mga charging na to, ma'am, dun nyo pa lang siya i-enter. Okay? Let's say, merong additional fee na, ma'am, 100. Okay. So, dito, ma'am, makikita natin, ma'am, basically, na automatically na-compute nyo na, di ba? 9.2 lahat. Kasi yung discount na to, minus niya sa 9.4. And then, in-add niya tong dalawa na to. Bali, total is 300. So, yung total natin is 9.2. Ito, ma'am, meron siyang option dito sa baba na kung i-check natin, ni-split niya or ni-spread niya yung discount, freight, and fee. So, ano yung effect nun? Magkaka-effect yun dun sa cost ng item. So, tingnan natin, ma'am, no? So, ang cost natin dito, ma'am, per unit, di ba, is 9,400. Pero kung, ma'am, spread natin to, magiging na lang siya, 9,200. Kasi dun yung effect ng ng discount. Okay? Kaya yung sabi ko nga, ma'am, yun yung factors eh. Pinupull down niya yung cost mo or ni-increase niya. Kung mas malaki yung freight mo, yung fee mo, i-increase din siya. Okay? So, ito, ma'am, pwede nyo gamitin para makompute niya yung actual cost. Or yung pinaka-nearest cost talaga. No? Na per item for that particular delivery. Okay? Pero yun, ma'am, yung ibang cost kasi natin, since kayo yung nagbabayad, tapos hindi naman yung included for that delivery. Kasi ito, ma'am, kung i-add natin yung dito, hindi magtatali yung natin, di ba? Yung total, which is supposed to be ito yung babayaran natin sa supplier eh. So, yun, ma'am, kung meron kayong mga supplier na sila yung nagbabayad muna and then i-charge sa inyo for that delivery, yun yung i-enter natin dito. Pero pag kayo yung nagbabayad, para yung sinabi mo kanina, ma'am,
sa accounting natin na record yun as expense. Okay? And then yung sa markup natin, ma'am, ina-add na lang natin yun. Let's say, additional 2% for freight, additional, say, 5% for other expense. So meaning yung usually kasi pag markup tayo, it's either 25% or ilang percent yung gusto mo. So included naman yun doon. No? So dito ma'am, from the cost price, ito na ngayon yung mare-record ngayon ma'am dun sa system na cost, 'di ba? For this for this item ngayon, for this delivery. Pero gagawin niya ma'am, ifa-follow niya ngayon yung average cost na computation. So kung meron tayong receive na isa ma'am, tapos yun yung cost niya nag-increase or nag-decrease, tapos merong stock, old na stock, which is actually wala tayong zero yung stock ma'am nito. Bali, actually negative 2. Negative. Wait ma'am. Ay, iba pala yun ma'am. Wait lang. 27 tong item na to eh. So, check natin muna ma'am dito, no? Number 27, yung exact item. So, dito ma'am, 0 siya. Okay? So, sa receiving natin ma'am, pag nag-receive tayo ng item, load natin ma'am dito. Actually, wala siyang epekto eh. Kasi kung 0 ka, wala kang stocks na old stock. So, ito talaga yung lalabas na average cost niya. So, save and print. So, yun ma'am. After we print, ma'am, i-attach mo na siya dun sa included na siya dun sa delivery receipt mo. Para meron kang checking dun sa check pa sa payment preparation. So, kung i-check natin ma'am yung item, pag nag-update ka ma'am doon, naka-open ma'am tong window, hindi siya kagad mag-a-appear or mag-a-update yung quantity. So, i-close mo muna ma'am siya. Okay? And then, open mo ulit ma'am yung item. So, dito ma'am ngayon, makita natin nag-update na siya. 1 na. So, yung on-hand quantity is 1. So, check natin yung history din. So, meron tayong receive item from Jella Furniture na isa. So, yung running balance mo or new quantity is 1. Okay? So, same as dun ma'am sa pala, na wala tayo dun sa kaninang item. Yung nag-negative ma'am. Yung parang, kasi ito 0 to eh. Galing sa 0, tapos nag-add tayo ma'am, di ba? Ito ma'am, negative 4. For example ma'am, ito, nag-receiving yun tayo nitong item na to. Say from same supplier, 39. So, merong na-receive ma'am na say 20, out 10 na lang. So, supposed to be ma'am, 4 yung negative niya, tapos meron na-receive na 10, so magiging 6 na lang yung inventory. So, pag save natin ma'am, kung i-check natin yung item, so dito ma'am, makita natin 6 na lang. 6 na. So, history, ganun din ma'am, meron tayong receiving. So, ito ma'am, running balance siya eh. From 0, meron tayong, nauna yung sales eh. So, nag-negative 1 siya, yung kay De La Cruz, and then si then tatlo. So, nag-negative 4. Okay? And then, 10 yung na-receive, so 6 mo siya. So, madali yung matest. Ito na yung gagamitin nyo usually ma'am pag mag-tracing kayo. Kung sometimes, pag nag-inventory kayo, makikita nyo na bakit nagkulang. Okay? Possible kasi merong, let's say sa receiving, kulang din. Or mali yung na-enter na amount or quantity. So, mati-check nyo kaagad. Alam nyo kung, or yung sales din. Sometimes, hindi pala na-record yung sales. Diba? Nag-adjust ba? Nare-record din na nag-adjust. Ng quantity, ma'am? Yes, ma'am. Nare-record. For example, ma'am, show ko ma'am. Kung dito ko nag-adjust ma'am, from 6. For example, ma'am, from 6, ginawa nating 5 lang. Okay? So, save natin, ma'am. So, dito, ma'am, 5 na siya. So, sa history, ma'am, wait, close ko muna, ma'am. So, dito, ma'am, sa history, merong lalabas, ma'am, na adjustment. Kasi baka, first mo 5, tapos may nag-adjust pala na iba. Yun ma'am, kasi sa system, hindi questionable yun kasi ma'am kung basta i-adjust mo lang siya, di ba?
Actually, ma'am, usually pag mag-a-adjust tayo, meron talaga tayong tinatawag na adjustment memo. Yung quantity adjustment memo, ma'am, ito yan, new quantity adjustment memo. So basically, ine-enter natin yung reason bakit natin in-adjust. Damage siya or ano. Actually sa baba, ma'am, meron talaga siyang dito comment. Kasi importante 'yun eh. Hindi naman normal yan, ma'am eh. Kasi hindi siya dumaan ng sales, hindi siya dumaan ng receiving. So bakit nag-iba yung inventory mo. So kung merong mga adjustments, ma'am, actually needed mong i-limit talaga yan. Sino ba yung allowed lang na mag-adjust? Kasi sa part nila, ma'am, usually sa inventory, ma'am, meron ka lang i-assign talaga ng isang tao or ikaw mismo yung mag-a-adjust lang. So, re-report lang nila. Let's say, kung meron ba na damage, needed nilang, ma'am, i-report kung para ma-adjust. Saka dito, mariremember mo kasi kung binalikan mo ba yung transaction, tapos later, hindi mo na ma-remember bakit. Ano ba yung reason ng adjustment niya. So, dito, pwede mo i-detail para madali mo lang ma-remember. So, yun. So, makita mo, recorded talaga, ma'am, di ba? Nag-move yung stock or ikaw mismo yung nag-change dito, lalabas yun sa history. So, negative, ma'am, siya. Pag red siya, basically na adjustment, mag-red din, ma'am, siya. So, sa ganun pala, ito, pwede akong mag-adjust. Sabi na ito yung name, yung account ko. Yes, ma'am. Pero this same computer, pwede may isa pang cashier lang yung ma'am, pwede tayo mag-set up, ma'am, ng kahit ilang, walang limit yung users mo. So, depende lang sa per user mo kung ano yung nila, group nila. So, sa grouping, ma'am, makakaset. yung isa, ako after talaga. Yung isa, cashier lang isa. Dito, yung isa, inventory, hindi sa talaga. yes, ma'am. For example, ma'am, group ng owner, so meaning accessible ka lahat, naka-check lahat yan, and every type, every part ng system. So kung gusto, pwede rin tayo mag-create ng bagong group. Kasi cashier talaga, specific. Tapos, i-check mo lang, ma'am, kung ano yung specific na pwede nila. Pag walang check, hindi sila pwedeng pa. So usually, pag sa store na, sa cashiering, more on sales naman talaga. Oh, isi-separate talaga natin ng yun eh. Hindi sila pwedeng mag-adjust inventory. Doon lang talaga dumadaan sila sa sales para minus siya. Tapos kung meron ma'am na damage, iba talaga yung nag-a-adjust. Kasi nire-report lang nila yon para may counter-checking ma'am basta. And so dito ma'am na natin yung receiving no. So ngayon ma'am tayo na yung para ma-practice yung answer. Remember ma'am sa history, doon natin makikita kung na-update siya no. So i-check natin. Anong ito mo yan? Adam no? So dito ma'am 20 na siya. Okay. So na-update siya. So nag-receive 10 naman no. So sakto. Bali yun ma'am. Yun nga yung ina-answer natin na question ma'am, bakit naging 20. So basically ma'am, makita natin dito from 10, meron tayong in-adjust natin siya to 10. Nag-beginning tayo ma'am ng 10. And then merong ma'am, receive na 10, so naging 20. Dito ma'am sa taas, pag naka-activate ma'am yung other branches, specific ma'am to per location. Pwede mo makita yung history per branch. So kung gusto mo makita lahat, all store mo. Para lalabas as in meron atong item to ma'am lang to, nag-receiving ka lang kasi wala tong wala tong sales talaga eh. So kung i-check natin, wala siyang sales talaga. So 20 kaya naging 20 kasi nag-edit tayo kanina at beginning na 10 and then nag-receiving si ma'am ng 10 din, so naging 20. Ito ma'am, clickable lahat no. Yung mga natin dito, mga receiving. So any type of transaction dito. Kasi meron siyang equivalent na document. Yun nga, recorded lahat. So kung gusto mong i-view yun, double click lang. Okay? So i-open niya ulit yung in-enter ni ma'am. Madali mo lang matrace back yung transaction.
So, yun naman yung pinaka-basic na transactions natin. Yung ibang transactions, ma'am, ito na yon, yung sales return, vendor, hindi ko muna isa-isa yun to. Diretso lang tayo sa accounting. Okay. So, dito, ma'am, ang next step, ma'am, ang importante, isi-set na kasi namin yung accounting file niya, ma'am. Ito yun. So, basically, iba yung, ma'am, separate na program yung accounting. Pero, connected silang dalawa. So, meaning yan din, ma'am, needed mo ring mag-login dito. Kasi nag-login, every day, ma'am, on a daily basis, magla-login kayo dito. And then, kung gagamit kayo ng accounting, pag open mo, magla-login ka rin dito, ma'am. So, isi-set din natin. Pwede naman na parehas lang yung username password nyo. Okay? And then, so before ka ma'am pumunta dun sa accounting, dito ma'am sa taas, isi-set up din namin to ma'am na merong shortcut dito, yung financial. So dito ma'am, change ko to yung toolbar. Kasi pwede nating i-customize yung per user. Okay? So itong financial ma'am, pag daily ma'am, mangyayari, end of the day process, nandito na ma'am yung reporting. Okay? And then at the same time, meron din tayong i-check ma'am dito para mag-transfer siya ng lahat ng data from your inventory system going to accounting. Okay? So make sure lang ma'am naka-check to. Kasi pag na-check natin to ma'am, automatically, mariremember naman niya unless natatanggalin mo talaga. Okay? So ito yung mga importante ma'am naka-check. Ito, pwede ma'am nawala to sa other store to later naman kung mag-set up pa na ng computer sa other store needed. So meaning ito yung for today na na mga na report mo kung magkano yung total sales for the day. Pero besides sa report, ma'am, sinisynchronize niya going to accounting na change ko lang yung setup, ma'am, bago ko lang ginawa ito. So meaning ito, ma'am, ginagawa ko ngayon, hindi talaga to sa regular ninyo. Once na set up na to, hindi na to lalabas. Okay. Yung sa mga lang to, settings. So ang nangyayari ma'am doon on a regular basis, basically yung report nyo, updated siya, pero summarized version. Sabi ko nga sa iyo, ma'am, yung reporting kasi natin, maraming klase ng format or yung way ng pag-present ng data. So it's either summarized version, detailed version, okay? Um, ito rin, ma'am, dito sa regular. So dito, ma'am, lalabas na yun, nag-transfer na siya ng data going to accounting. So ito yung basically nagsisynchronize ma'am siya. So kung ano yung mga data sa suppliers nyo, and then about your customers, basically yung mga accounts receivable, payables, yung mga balance niyan, yun yung sinesend niya. Okay? And then at the same time yung sales receipt. So yung mga in-enter niyo ng mga bagong sales, and then also receiving, isi-send niya sa accounting. So makikita natin dito ma'am sa details niya, meron siyang ilan ba yung na-update niya na vendor, na supplier, ilan yung customer na na-add or na-update. So same as sa receipt, meron tayong 6 transactions. Yun yung mga in-enter nyo for now, for today. Okay? So once na na-send na ma'am lahat yan ng mga data, so ma'am, every time na pupunta ka ma'am ng accounting, i-click mo lang to ma'am para updated, para sure na updated. Kasi hindi mo alam for the day, let's say ma'am, umalis ka muna, tapos merong mga transaction na bago. Kung dediretso ka sa accounting, yung mga bagong transaction, hindi mo makikita sa accounting. Okay? So, needed mo siyang i-financial para ma-synchronize. So, once ma'am, na financial. So, dito ma'am, sa end of the day, ito yung Z-out store, report. So, ito yung summary ng total sales for the day. So, make sure ma'am, dito ma'am sa date, sakto yung day niya. Kasi pwede ka ring ma'am, if you want any date or for the whole month, for that week, okay? Or any date na gusto mo. So pwede ka makapili. Dito ma'am, specific siya, day. Add series. Let's say today, yesterday, last month, okay?
this year, 90 days. So, pwede mo rin siyang i-zoom in, then print out. So, dito ma'am, oh, yes ma'am. So, usually yun. So, ano flexible yung reporting yun, di ba, sa mga pilihan. Then, dito ma'am, ito yung total sales natin for the whole day. So, makikita rin natin dito ma'am kung merong mga returns. So, wala tayong returns for today. Oh, dito ko ngayon kasi ma'am non-taxable. Ano ma'am kasi, hindi nakaset ngayon yung tax ma'am niya dito eh. Enough ko ma'am yun siya. So, dito ma'am, lahat nung na-enter mo na sales for today, yan na yun. No? Ito na amount. At the same time, wala kasi tayong, dito ma'am, sa charge to account, meaning yan yung mga pinautang nyo, kung meron. So, today, wala din eh. Okay? Walang na-charge for today. So, dito ma'am kasi mangyayari kung meron, let's say, merong pinautang kayong 5,000, yung 5,000, maliless siya dun sa total dito. Which is, ito yung available for deposit. Total sales nyo, or cash sales. Ito ma'am, meaning included lahat to eh. Charge. Yes, yes ma'am. Oo. Kasi yung sales mo ma'am, basically sa accounting, sales pa rin yun kahit pinautang mo, di ba? Pero makikita mo pa rin yung actual cash sales saka charge. Okay. Sa baba nito ma'am, basically meron ding breakdown to. Makikita mo rin per customer sa baba ng report. Okay? Kasi to total lang eh. And then at the same time, dito ma'am, later, pwede rin kayo mag-record ng expenses coming from your cash drawer. Ano yung sabi mo sa expenses niyo? Petty cash. Okay. So, ano ma'am, wala tayong entry dito. Okay. So, zero lang always. No? And then, breakdown sa discount. So, alam mo kagad ma'am kung magkano yung mga discount na binigay nyo for the day sa mga customers nyo. And then, we have also yung parang statistics. Ilan ba yung total sales nyo for the day na na-record. Okay. Ilan yung mga na-return, deposit. Yung deposit ma'am, related ma'am yun dun sa customer order. Di ba yung question, nag-ask ka rin naman, di ba? Merong mga customer naman, the down payment or deposit. So, para automatically ma-deduct yun pag nag-full payment sila. And then, itong reversing ma'am, this is, hindi kasi pwedeng mag-delete sa system. So, meaning yung mga sales, mga transaction ma'am na na-enter nyo, kung merong correction, hindi natin siya pwedeng i-delete. Kasi yung deleting, meaning mawawala yung transaction. So for security sa auditing, saka sa security as a owner, meaning traceable lahat ng transaction. So pag nagkamali ma'am ng meron kasi syempre times na nagkamali ng entry, either quantity, yung item, yung price. So meron tayong process ng reversing. Okay? So kina-cancel natin siya. Okay? Para dito ma'am lalabas yun kung ilan ba yung transaction na na-cancel. Okay? And then payouts yung expenses. Wala na kayo yan. Dito mga totals lang to. Ilan yung total cash na di ba pag nagsukli kayo, meron kayong, ilan yung lumabas na pera, sinukli nyo, ilan yung pumasok. Which is actually yung net niyan, yun din yung total sales nyo. Yung check, kung meron kayong na-receive ng mga check payments. So dito kanina meron tayong receive na 100,000 na check. And then, ito na yung details sa, din ma'am, sa baba, merong details, ba yung sa check na na-receive nyo, sino ba yon yung customer name ng customer na nagbayad ng check. Then, kung merong mga charge to account, sino yung mga customer na merong charge to account, naka-detail din yun by name ng customer. Yan yung totals niya. So, yan yung, ma'am, isa lang to sa report na, about your sales. No? Which is, basically, makikita, ma'am, more on summarized na data. Okay. So, sa accounting side, ma'am, once na na-click mo na yung financial, na-transfer na rin dito yon. Okay. So, kung makikita mo ma'am dito, sa accounting, ma'am, meron din tayong customer center, meaning yung list ng mga customer, saka mga suppliers niyo. Okay. So, yung mga na-receive ma'am natin, dito siya lalabas sa received inventory. So, hindi ka na mag-enter dito kasi na-enter na yun dun sa inventory system eh.
Ang mangyayari ma'am dito ngayon, kung i-check natin yung vendors, okay, updated ngayon ma'am yung mga balance mo. Alam mo kung magkano yung total payables mo per supplier mo. Kasi ito yung nakalink ma'am to dun sa na-receive eh. Ito yung mga in-enter nyo na na-receive kanina. So kaya nga sabi ko, importante ma'am na sakto yung balance. Di ba pag nag-enter kayo sa receiving, kung ano yung total balance, total doon, yun din yung sa delivery receipt. Unless na merong, ma'am, na na-check nyo na, let's say, 9 nakalagay sa delivery receipt, pero 8 lang yung dumating. So, merong changes. Possible din na ma-adjust yun. Okay? So, basically, yan na yung total balance na payable, accounts payable. So, updated ma'am siya. At the same time, makikita mo rin dito ma'am kung mag-ano na kayo, nagbayad ka na ma'am. Kasi yun yung next step eh, di ba? After you receive the items and then pag mag-due date na siya, monitor. Yun din yung purpose ma'am dito sa accounting system. Basically, yung monitoring kailan mag-due and how much is yung mag-due. Okay, na payables mo. Kasi naka-record na yung date dito ma'am eh. So kung isi-set din natin ma'am yung terms mo per supplier. Kung 1 month or ilang months ba 'yon. Okay. So sa cost sa ma'am, sa balik tayo ma'am sa home. So dito ma'am sa customers din, kung i-click natin yung customer center, lahat ng customer ma'am dito, basically makikita mo rin kung merong balance. Sa ngayon ma'am, wala kasi tayong in-enter pa na charge to account eh. Kaya wala siyang balance. Pero sample ko lang ma'am. Enter ako ng sales. So parehas lang kanina ma'am. Ngayon, pili tayo ng customer. And then, so yung total mo 19,800, so charge to account ko lahat, no? Kasi mostly kanina cash eh, yung naano natin. So if ever later meron na kayong charging, or actually sabi mo nga meron naman sa mga check, di ba? Pag PDC. So kung PDC ma'am yun, charge mo lahat yung total value ng hindi mo na i-select dito. Okay? Then save. And then so dito ma'am, kung hindi ka nag-financial, na-save mo yung transaction na yun, hindi mo makikita dito yun. Di ba? So, yun ma'am, click ko muna yung financial. Okay. So, wala na, hindi na lumabas yung kanina kasi sa setup lang yun, pag-start. So, dito ma'am, diretso na siya. Makikita mo kagad yung, kung gusto mo rin, pwede rin na i-check to para hindi mo na to makita. So, basically, kung merong error or ma'am, lalabas din naman yan kung merong something. Another thing ma'am, common na hindi siya pupunta sa accounting or hindi niya ita-transfer pag merong adjustment na worth more than or equal to 500,000. Hindi niya tatanggapin kasi questionable naman yun, so masyadong malaki. Pero possible mangyari yun ma'am kung sa start. Kasi di ba ini-enter natin yung beginning inventory natin per item. And then sometimes yung ibang items more than possible yung adjustment natin sa start, yung beginning inventory, syempre malaki pa. Pero ginagawa natin ma'am doon, pag ini-enter natin, hindi natin sinasabay-sabay para hindi siya more than 500,000 para dumiretso siya sa accounting. Pero ituturo ko lang sa later po yun regarding dun sa adjustment. Okay? So dito ba makita natin na merong yung sales receipt niya na bago, isa, which is yun yung in-enter ko ngayon. Okay? So kung babalik tayo ma'am dito sa accounting, automatically lumabas na dito yung balance niya. Diba? Na-update kagad siya. Kung magkano yung utang ng customer kasi sinarge nga natin siya. Okay. So, sa accounting ma'am, basically yung pinaka-end report natin dito, ito na yung sa profit and loss mo. So, alam mo yung total sales mo for the month. Actually, pwede nga daily today. Pero usually, syempre, pag titingnan natin yung financial statements, monthly basis talaga yan Diba? Para makita mo yung performance mo for the whole month. Pero pwede rin ma'am na like for example ma'am, month to date, this month. And then you can also check ma'am, gusto mo, kasi ito total siya for the whole month. Pero kung gusto mo, weekly, daily. No? So, per day siya, nakikita mo per day. Ano yung income, ano yung expenses. Okay? So, dito ma'am, ito yung total sales mo na for based dun sa na-enter natin. No? Pero kung today lang, let's say, try lang natin dito ng today. So, automatically nag-update siya. Okay. Ito ma'am na report ng profit and loss is
ano siya, standard, which is yung standard, ma'am, summarized version. So, sa report natin, ma'am, depende rin kung ano yung gusto mo. Detailed ba? Or compared sa last year? Okay? So, maraming klase rin ng format ng profit and loss. Kasi yun yung mga standard natin na sa accounting, ma'am, yung mga financial statement natin, which is ginagamit din sa, for example, sa BIR or kasi mag-ano ka ng loan, yun yung mga needed mo eh. Di ba? Like, profit and loss, yan yung income statement. So, basically, nakikita natin yung overall income mo for a particular period, for let's say, this month, this day, or this week. Alam mo kung magkano yung total income mo or sales. Automatically, dun sa mga nabenta mo na items, kinukompute niya yung cost of goods sold. Meaning, puhunan mo. Magkano mo binili from your supplier. So, dito makukompute niya, less yung cost of goods sold, gross profit. So, alam mo kagad kung magkano yung income mo, okay, for the items na nabenta mo. Okay? Gross pa lang yun. Less the expenses. So, dito papasok na yung other expenses mo, which is yung other expenses, rine-record din natin to sa accounting. Okay? So, i-show ko rin sa inyo saan i-enter yun. Okay? Kasi yung important, like, for example, electric bill, water bill, yung payroll sa mga tao, or let's say, gas, transportation cost, or any other expense na na regularly spend nyo for the business. Okay? So, dito ma'am, at the end, makikita natin yung net income. So, malalaman natin kung nag-profit kayo, which is kung positive, and then kung loss siya, negative to. Meaning mas malaki pa yung expenses. Compared to income. Okay. So, dito ma'am, yun yung sa profit and loss. And then at the same time, yung balance sheet niya, dito ma'am, meron kayong question ma'am dito. Itong ma'am, POS inventory adjustment, ito ma'am, galing to dun sa mga in-adjust natin dito. Remember yung ibang item, di ba, change natin yung beginning dito? So, meaning yun yung kinukompute niya ma'am based dun sa cost price, average cost price. Tapos kung ilan yung quantity na in-adjust natin for the beginning. Sa start ma'am, lalabas dyan, makikita mo negative 117,600. Kasi ma'am, pag start natin, di ba, i-enter natin yung inventory per item mo. So, yung system, ma'am, para makuha niya yung overall value ng inventory mo, which means doon niya kinukuha yun sa cost price. Kasi hindi naman sa selling price eh. Kasi, syempre, inventory pa lang yan eh. Hindi mo pa naman nabebenta. So, base lang yun sa puhunan. Okay? So, yung mga in-adjust natin nung sa start, lalabas dito yon as expense. Pero, actually, hindi siya expense kasi negative eh. Okay? Ang babantayin natin nun dito on a regular basis, yung regular na ginagamit nyo na yung system, pag merong mga short, meaning merong nawala ma'am. So meaning kung positive siya, negative siya, okay lang actually pa. Pero kung positive yung number ma'am dito, meaning magiging expenses talaga siya ng business. For example ma'am, sa system, 10 nakalagay, yung quantity. Tapos sa actual, nag-count kayo, nag-inventory kayo, 9 lang. So, merong difference na isa. So, dito ma'am, kung yung isang nawala na yon or let's say, isa lang yung na-check natin muna, yung value ma'am niya is 100 pesos, for example. So, dito ma'am, lalabas dito, positive 100. Okay? So, meaning, kasi nawala nga siya, nagiging expenses siya ng business. Same as dun sa iba pang item. Later, pag nag-inventory kayo, syempre, i-check natin yan. Lalabas yung mga, overall value ng, mga differences ma'am. It's either na short or na over yung inventory. I-compute ng system yan. So, madali mo lang ma-check ma'am kung, yun nga, kung merong something wrong sa inventory mo. Okay. And then, dito ma'am, yung next report natin na needed sa accounting din is yung balance sheet. Okay. So, yung balance sheet, ma'am, siya yung nag-show ng overall value ng inventory. So, dito ba makikita mo yung sa rin, pag-click mo dito sa reports, sa report center, merong option, ma'am, dito, i-click mo siya as list view. So, makikita natin lahat, ma'am, yung mga reports natin. Tapos, meron siyang description, ma'am, makikita mo dito how much
money did my company make or lose over a specific period of time? So, question siya eh. Rather than description ba na ano. Kasi meaning, itong question na to, ito yung ina-answer for this report. Okay? So, iba-ibang version ma'am ng ano, di ba? So, yung sa balance sheet ma'am, kung titingnan natin, what is the value of my company? So, what is yung assets, liability, saka equity ma'am? So, basically, yung ano ma'am to, more on about yung overall na value ng company mo ma'am. Okay. So, then, din-input yung like assets na Yes ma'am. Let's say truck, okay, building. office equipment. Yes ma'am, office equipment. Yung sa building, like, kung nag-rent lang. Hindi ma'am siya. Hindi ma'am. Kung nag-rent lang. Kasi dito ma'am, more on fixed assets saka inventory assets. Ito ma'am, makikita mo dito ma'am ngayon, ang first ma'am dito na current asset mo, assets niya, is yung mga source of funds mo. It's either checking account, savings account, or kung meron ka rin cash on hand, lahat yan accounted ma'am dito. Kasi meron din tayong banking module eh. So usually ma'am, syempre part of the business, hindi lang yung sale yung nang-monitor mo. Even yung balance mo sa bank, alam mo kung sakto ba. Kasi dinideposit mo yan, di ba? On a daily basis. So, alam mo kung lahat ba nung na-income mo, sales mo, na-deposit ba, pumasok ba sa account mo. So, dito ma'am, mag-total din yun. Ngayon kasi ma'am, yung cash in drawer, ito yung, ano ma'am siya, meaning yung drawer mo. Okay? So, hindi pa kasi nakaset up yung ibang ano dito eh, bank accounts eh. So, ito yung total sales ma'am, basically. Yung mga na-enter natin kanina ma'am, so meaning, since hindi pa siya na-deposit, nandun pa siya sa parang temporary storage mo ma'am. Cash on hand ma'am siya or sa cash drawer mo nakalagay. And then next ma'am is yung accounts receivable. Ito ma'am yung in-enter natin kanina ma'am, di ba? So meaning mag-accumulate lahat yan eh. Lahat ng mga receivables mo, kung magkano yung total per customer per transaction. And then other assets, so dalawang ano ma'am to, yung inventory asset, yan yung total inventory mo for your company. So lahat ng stocks mo. Lahat ng items na binili mo na hindi pa na ano ma'am, nabebenta or di-dispose. So, alam mo kaagad kung magkano yung ano mo overall assets mo. Diba? Yung inventory mo. And then, undeposited funds, ma'am, actually, ito, ano ma'am siya eh. Later, ma'am, magta-transfer kasi tayo ng account. Basically, depositing, pag magdi-deposit na kayo. So, yung undeposited funds, hindi siya nasa account receivable. Hindi ma'am. Ito kasi ma'am, ang undeposited funds, yan yung mga payment na receive like checks or ano ma'am, na hindi pa na-deposit. So, parang parehas lang ma'am siya sa cash in drawer. Yes ma'am, post-dated checks. Yes, mga ganun ma'am. Kasi pag receive mo sa post-dated, hindi pa mo siya ma-deposit. So, nandun pa siya sa iyo. Alam mo din, mamamonitor mo rin. So, pagka-understand ko, parang nasa under account receivable. Ang undeposited check, no? Usually, ma'am, sa check kasi, meron ka naman na-receive na na payment. Pero in a form of check. Sa system, ma'am, meron ka actually, sa system ma'am ngayon, pag nag-receive ka ng check, madideduct talaga yun dun sa balance ng customer. So, depende na lang ngayon kung tatalbog yung check niya or hindi. Kasi usually, ina-assume natin yan, mag-good din. Diba? So, basically, ma'am, hindi na, mawawala na siya sa accounts receivable mo once you receive a check. Okay? Nag-bounce. Meron din tayo ma'am later nun kung nag-bounce siya or nag-ano din, record din natin yun. Which is, babalik yung balance ng customer. Okay. Pero, like, for example, di ba, this month, nagbayad siya ng check for next month. So, ako, i-record ko na sa sales ko yun. Wait ma'am, sample natin ma'am. First, let's say ma'am, sample natin sales. Nag-sale ka this month. Let's say worth 20,000. Then, let's say January ma'am siya nag-sale ka. Then, nagbayad siya February. For February pa nag-sale. Hindi, for example, kapag, nagbabayad na ako sa BIR for the month of January,
hindi masasali na siya. What if by pagdating ng date ng February, nag-bounce pa na yung check niya? Ano ma'am yan, yung answer dyan kasi ma'am, usually, depende yan sa klase ng pag-declare natin ma'am. Sa accounting ma'am, yung mga reports natin, merong dalawang klase. Standard sa accounting ma'am, meron tayong tinatawag na accrual basis, saka cash basis. Yung accrual basis ma'am, ano siya so basically kung cash, ang lalabas lang dito sa reports, based lang talaga sa actual cash. Hindi niya tinatake account yung mga receivables, payables. Wala sa kanya yon. Meaning kung nag-sale ka ma'am ng 20,000 pero charge to account sa January, wala yon sa report mo kung cash basis. Kasi ang minomonitor niya lang, cash payments lang talaga eh. So ngayon, kung accrual basis, nag-sale ka ng 20,000 per January, sale yun ng 20,000 per January. Kahit utang pa yun. Okay? So ganun naman yun. So sa question mo ma'am, depende kung ano yung inaano nyo na report, tinitingnan. Or ano ba yung i-declare mo. Kasi dito man pwede natin i-change eh. Flexible naman yung system. Ano ba yung gusto mo? Accrual basis or cash basis? So, actually ma'am, by default, itong dalawa kasi na to ginagamit talaga natin yan. Kasi merong side sa business, sometimes gusto lang natin makita actual cash lang. Pero gusto rin natin makita on the other side, lahat talaga. Diba? Regardless, nabayaran na ba natin yun or nabayaran na ba tayo ng customer. Kasi yung accrual basis, as in, itong accounts receivable mo, basically, included pa yan nga. For example, ngayon, 19,800, di ba? Nandyan yan. Kasi accrual basis. Pero nag-change tayo to cash, mawawala siya. Puro cash na lang talaga yan. Okay? So, same as sa, ma'am, ito, balance sheet kasi to eh. So, sa other reports, like sa income statement or profit and loss, ganun din. Pwede rin natin siyang i-check kung anong klase, accrual basis or cash basis. So, actually, ma'am, yung regarding sa pag-declare nyo din sa tax, yung sa bookkeeper nyo yung may control kasi yun. Kung ano ba yung i-declare. Actually, mas safe ka ma'am talaga kung cash basis, di ba? Kasi kung tumalbog nga yung check, dineclare mo na sa as sales yun for January, pero pagdating ng February, hindi naman nagbayad. Tumalbog yung check eh. So, nagbayad ka na ng tax, pero wala naman palang sales. Ang ano kasi sa pero pag ganyan, meron naman yung sa ko lang sa system. Pero pag ganyan kasi, ginagawa na lang. Kunyari, nagbayad ka ng check, hindi mo na emission ng official receipt. Until nagpupunta. So, dito sa okay lang siya. Pero sa yung inaano ko yun sa sa ibang clients kasi namin, like for example, mga sila ma'am, sa direct selling. Mostly man sa direct selling, like Natasha, Avon, yung customer talaga nila, puro utang yun eh. Wala, mas lesser yung cash. Di ba? So, 1 month ang terms, or depende usually 1 month. So, sa amin, dun sa mga clients namin na ganun, talaga eh, puro trust receipt lang yung ginagamit nila. Walang din sila nag-OR. So, usually, hindi ko rin alam yung exactly paano nila din declare sa sa BIR na part kasi internal din nila yung system. Pero yun nga ma'am, depende na lang yun sa report. Ang point ko ma'am dito, yung sa report flexible siya kung ano yung gusto mo. Accrual or cash basis. Kasi pwede rin natin i-print out to Excel to ma'am. Yung ibang clients namin ma'am, pag di ba kasi needed ng bookkeeper mo at the end of the month, yung total sales mo, total expenses mo. So, yung sa iba namin ma'am, rather than ibigay pa nila isa-isa yung pwedeng ito na ibigay nila. Or kung gusto mo ma'am, yung Excel na na file. So, from there, pwede niyang ito na yung may control. Okay naman itong reports natin, no? So, marami pa ma'am actually yung reports dito. Yun ma'am, explore mo rin yan ma'am, yung sa report. So, basically, naka-by department din kasi yun ma'am. If you want reports about your customers and receivables, so we have different types. Merong, yun ma'am, mostly accounts receivable kasi yung importante sa customer.
kung ano yung gano'n nakatagal, yung mga past due sila. And then sa sales. Sa'yo ma'am, usually wala ka naman problema na siguro sa receivable mo kasi meron naman updated check. So usually, ano siya, mas lesser yung risk. Diba? And then by supplier, payables. Ito ma'am, yung payables, magagamit mo kasi meron kang mga terms of supply, ano yun, di ba? Sa suppliers mo. Sa suppliers ko wala. Sa ano lang. Cash basis. More on sa base lang. Okay. Purchases, inventory. Itong inventory ma'am dito na report, actually wala to ma'am. Hindi to included dito sa accounting. Kasi yung nag-handle nga ng inventory dito eh. So yung report din natin about inventory, dito natin siya makikita. Kasi separate lang sila ng reporting eh. Although connected sila, pero yun yung pinaka main separation, di ba? Yung dito ma'am sa POS or inventory system, inventory talaga yung hinahandle niya. Sa accounting ma'am, lahat ng value, yung cost ng inventory, yun lang yung sinesend niya. Hindi niya sinesend yung quantity. Okay? So per transaction, wala siyang alam kung ilang, how many, ano man ba, how many pieces yun. Yung value lang. Pero, ano pa rin yun ma'am, tally pa rin sila. Okay, based on the value. So yun nga ma'am, pag needed mo yung report, which is yung profit and loss or balance sheet, naka-base lang din talaga to lahat doon sa na-enter dito. Okay? Saan pala yung nag-enter tayo ng expenses, ma'am? So, kung expenses, ma'am, petty cash. So, dito ma'am, mangyayari, magsiset din tayo ng petty cash account. Okay? So, sa chart of accounts natin, ma'am, pero isa-set ka naman agad na, ma'am, no? I-show ko lang, ma'am. Ito, basically, ito yung list ng, sa accounting, ma'am, meron tayong mga list of accounts. Meaning, parang label lang yan eh. Parang grouping mo, ito yung expenses mo, income mo, and then under that, meron kang different types like ng expenses, merong office supplies, utilities, transpo, yes ma'am. Or kung ano ba yung ginagamit nyo ma'am, pwede natin i-set yan dyan kung ano lang yung gusto mo. Okay? Para sa reporting, yun lang din yung makikita mo. Okay? Then, dito ma'am, mag-create lang ako ng petty cash. Para sample natin. Kasi importante ma'am doon, pag nag-enter ka ng expenses, saan mo kinukuha yung pambayad mo? Diba? So, ang sources of fund mo, it's either petty cash account, bank account, or cash on hand. Or yung iba ma'am, pwede ka pa wala ring limit ma'am sa ano eh. Pwede kang mag-create even vault ba, or meron ka pang separate storage ng ano ma'am, na doon ka sometimes kukuha ng payments for your business ba. So, dito ma'am, let's say, so dito ma'am sa home, pwede natin ma'am gawin para mas madali ma'am dito. Meron naman kasing, marami kasing ano eh, kung makikita mo ma'am dito, mas maraming menu sa mga shortcut dito sa accounting compared ma'am dito. Okay? So dito ma'am, pwede natin siyang iset na parang katulad lang din sa ano, sa POS or sa accounting. Meron siyang toolbar. Okay? At the same time, yung toolbar ma'am, nako-customize din natin. So pwede natin tanggalin yung iba diyan na hindi naman natin gagamitin. Kung ano lang talaga yung gagamitin nyo. At the same time, mas madali rin mag-customize dito ma'am. For example ma'am, gusto mo yung ano, di ba? Syempre yung profit and loss ko, yun nga yung mga standard. So pwede natin naman siyang ilagay dito. So i-open mo lang yung report, then view, add. So nandun na siya. So para in one click, kung common mo siyang ginagamit, pag click mo, lalabas ka agad siya. Okay? So para hindi rin confusing sa inyo ma'am, basically naka-save na yun dyan. Okay? And then, dito ma'am yung expenses ngayon ma'am, no? So, enter bills. Check mo lang ma'am yung enter bills. So, ito rin ma'am, kung gusto mo na nandito siya shortcut sa taas, pwede mo rin siyang ilagay. Let's say, common na ginagamit mo yung enter bills. So, para pag-click mo, nandun na. So, dito ma'am, first nating i-enter is yung name ng vendor. So, sino ba yung binayaran? Let's say ma'am, Lieco. Quick add lang. So, yun yung supplier, let's say ma'am, electric bill, for example, 5,000. Okay.
And then yung chart of accounts natin ito, itong account ma'am, pipiliin natin like, yun na nga yun ma'am, yung type or yung label mo dun sa expense na yun. Transpo, let's say utility or gusto mo electric bill, pwede natin i-change. Okay? Kung ano yung label na gusto mo dito, pwede natin i-customize. And then, sorry, nag-add ako ng So dito ma'am, memo niya, pwede tayong So dito ma'am, memo for example this is for July na bill. And then dito ma'am sa class ma'am, pwede tayong mag-add ng source. Kasi pwede mong i-separate eh. Let's say meron kang electric bill for main per branch. Para later ma'am sa reporting, yun din yung reporting kasi natin ma'am, pwede siyang consolidated for the whole let's say for the whole company. At the same time, pwede siyang per branch. Okay? So for example ma'am, sample lang natin sa store 2 siya. Or pwede nating i-add dito ma'am, let's say ano ba yung term mo dun sa main justice. So for example, justice or ano yung term. Okay. So let's say expense electric bill to para sa justice. So yun ma'am, natin. Okay. Dito ma'am sa enter bills, basically, in-enter pa lang, na-receive pa lang natin yung bill, in-enter na natin. And then next step ma'am, pag babayaran na natin siya, kasi usually pag receive natin sa bill, hindi naman natin kagad babayaran siya, di ba? So yun din yung purpose niya ma'am, para later kung ma-monitor mo kung ano ba yung mga payables mo. Okay? So dito ma'am sa next step ma'am, pay bills, makikita mo dito lahat yung mga payables mo. Alam mo kagad, kung usually question natin na pag as a business owner, ano ba yung mga babayaran natin for this month? Or ano ba yung mag-due? Kasi iba rin merong due date like for electric bill, water bill, di ba? So para hindi natin makalimutan, makikita natin dito ma'am kagad kung ano yung mga bills na babayaran. And then pipiliin mo na lang dito ma'am yung petty cash. Yan na applicable yan. So yung petty cash din ma'am, needed nating i-balance yan. So pag start natin yung paggamit kasi magne-negative siya eh. 5,000 yun, negative 5,000 yung mangyayari ma'am kasi starting mo 0. So, needed din nating i-start kung magkano yung beginning balance niya para magtali. So, dito ma'am, let's say, binayaran natin yung 5,000. And then, kung nag-issue ka ng check ma'am, pwede mo ilagay yung check number for reference. And then, dito rin lalabas ma'am yung mga bank account. Kasi sources of funds yan eh. So, yun na yung cash in drawer, petty cash, or bank accounts. And then, kung nag-issue ka ma'am ng PDC, yung date ma'am, i-change mo lang din. Let's say, by ano pa ito mag-due, mag-good. Okay, kung end of the month or kailan na date. Okay? Pero kung dated siya, same date lang. Okay? Then pay bills, then ang check number, in-issue mo. So basically ma'am dito na kung i-check natin yung record ma'am ng vendors, so vendor center, yung ilagay ko na 0 out na. Okay? Wala ka ng balance. Which is yun nga ma'am, importante kasi dun, monitor mo yung balance mo sa per supplier mo or kung sakto ba yung mga balance mo. Sometimes na overpayment ba or nagkamali ng billing yung supplier mo. Actually sa'yo ma'am, mostly kasi cash, di ba? Yung sa supplier side mo. Kung nagbabayaran mo kagad or pero yung mga bills like hindi kagad kasi binabayaran. So ganyan yung pag-record natin. So dito ma'am sa history niya, pag click mo sa particular ma'am, makikita mo yung breakdown. For example sa ma'am, Jella. So ito yung mga na-enter na ma'am, di ba, mga delivery receipt. Kung gusto mo rin makita yung details nito ma'am, pwede mo i-double click. Okay. So kung ano yung in-encode natin ma'am dito sa POS or sa inventory system, yun din yung lalabas dito. Actually, meron siyang quantity na nakalagay ma'am. Makikita mo pa rin yun. Pero yung quantity na to ma'am, ang sino-show niya talaga sa report niya ma'am, yung value, yung total. Okay. So yung reverse, that's what Saan ma'am? Sa, yes ma'am, reverse. So if i-reverse ka, parang makakancel yung
ano ma'am siya, yung purpose ng revert ma'am, for example ma'am, nag-edit ka dito ngayon, meron kang change ma'am ba? Tapos, yung changes na ginawa mo, hindi mo pa siya nasa-save, pero mali pala yung na-change mo. So, let's say, change mo, nag-add ako ng 6 doon. So, kung gusto kong bumalik ma'am yun sa original, before ko siya in-edit, revert mo lang. Yun yung purpose niya. Bali, kung cancel kasi ma'am dito, merong option ka ma'am na ano. Dito sa accounting ma'am, pwede kang mag-delete eh. Pero yung deleting ma'am dito, recorded pa rin siya. Meron siyang auditing pa rin. Yung sa canceling ma'am, sa check yun, usually pwede tayo mag-cancel kung merong mga pumalbog ng check. So dito ma'am, makikita mo yung yung sa supplier mo, makikita mo yung details sa mga na-receive mo. Okay? So which is yun yung balance mo na ano. Bakit negative? Ang ano ma'am, itong negative yung value. Dito ma'am, needed kasing ano eh, i-check mo to, receive bill, pagbabayaran mo na sa supplier. Let's say ma'am, sa'yo kasi nangyayari, di ba? Babayaran mo na siya. So after ma'am na-enter nila yung receiving, i-check mo to, bill received, and then pay bills. Para ma-record mo siya as paid na. Okay? And then pay bills mo ma'am. So, depende rin ma'am. Let's say, ano ma'am, for example, Metro Bank, nag-issue ka na ng check ma'am ba? Sa payment for that, ano, or, kasi usually, ano ma'am, advance talaga yung nangyayari sa ano, payment mo. Or upon delivery. So, yun ma'am, pag i-record mo lang siya na basically na nagbayad ka. Tapos usually mag-issue ka ng check, di ba? So, dito ang importante, naka-assign check number para, tapos piliin mo dito yung saan, possible more, isa lang ba na bank account na ginagamit mo? So, dito yung check number na lang for reference. Then, anong date? Dated ba siya or post-dated? So, dito makikita mo, pag na-paid na siya, totally paid full amount, lalabas din sa bill yan ng paid na. Pero pwede ka rin mag-enter ma'am ng partial kung sometimes mangyayari yun sa ng supplier mo. Yung isang invoice na in-order mo, hindi mo pa binayaran lahat. So, pwede rin na mag-record tayo ng yun. Kung i-check natin ulit ma'am sa vendors, yung information niya ma'am, basically na minus na siya. So, ito ma'am, yung bill niya, ito yung total niya ma'am, then less dun sa payment na 92. So, 200,000 na lang. Ito yung total niya. Basta make sure ma'am nakalagay yung all transaction kasi yung lahat ng transaction, meaning makikita mo talaga. At the same time, yung this fiscal year, so meaning ma'am for this year, di ba? So meaning kung last year na yun ng mga transaction, hindi mo siya makikita unless na ilagay mo siya sa all. Okay? Para ma-trace mo ma'am siya. Hindi, sa ngayon ma'am, hindi mo ma-appreciate yung account payable kasi ano eh, mostly cash kasi yung payment mo. Pero later, possible kung meron ka na ring customers na, suppliers na magbibigay sa'yo ng terms. Diba? So, needed mo ma-monitor yun kasi hindi mo babayaran kagad. So, pero meron dati pag delivery tapos after 3 months yes, 90 days. 90 days. Pero kinakas ko na lang at malaking difference sa discount. Para maka-avail ka sa discount. Kasi pag nag-return ka, may discount ka na 10%. Pero kung nagka-cash ka, may 20%. So, another 10 ma'am. Additional na 10. So, wala kang difference. Kinakas ko na lang. Anyway, saka, actually ma'am, mas simple din ka actually yung business mo pag mostly cash kasi. Kasi wala ka nang iba yung monitor, di ba? Puro cash basis lang. So, dire-diretso talaga. Yun na, at least na yun. So, mas may time. Pero may times na pag kulang sa part, nag-avail ka. So, dito ma'am, yun yung mga main transactions natin dito ma'am. So, yung sa ibang ano din ma'am, reports, like for example ma'am, sa company snapshot. So, dito ma'am, in one screen, di ba yung report mo about monthly income mo,
Base na to din sa actual, ma'am, na na-record natin. So, kung i-double click mo rin to, makikita mo yung difference ng income sa expenses. So, pag click natin dito, ma'am, kung gusto mo makita yung details, so, be-breakdown niya per transaction. Ano ba yung mga na-enter na income? So, alam mo kung sakto siya or hindi, ma'am. Okay? Traceable, saka and then at the same time, yung expenses, ma'am. So, 144, kung i-breakdown mo siya, so galing dun sa cost mo, ma'am. No? From here, ma'am, pwede mo pa siyang i-double click. Let's say, questionable tong specific document. Double click mo lang ulit. So, it will go back dun sa actual entry ng document. Or ito, ma'am, kung sa justice, ma'am, enter natin na payment. Yung another format, ma'am, sa profit and loss, kasi kanina, ma'am, consolidated yung nakita natin eh. Total lang, di ba, sa standard. So, dito, ma'am, kung gusto mo makita siya per branch, ang needed mo itong profit and loss na by class. So, dito, ma'am, makikita mo yung justice naka-separate for another branch. So, basically, ma'am, sa total expenses mo for utilities sa justice yung 5,000 na re-record natin. So, ito, ma'am, comparative na per branch. Alam mo yung total income for that branch and then yung expenses nila. And then yung actual income nila kung nag-earn sila. So, alam mo kung sino yung profitable talaga na branch mo. Okay. Pero at the end, meron kang total. So, for the whole company, meron siyang consolidated pa rin na total. So, usually, ito yung magagamit mo talaga, ma'am. Kasi, ang tip niya mo dyan, meron kang mga branches. Ano ba yung sometimes, kung compare mo rin, bakit mas malaki pa yung expenses mo this branch pero maliit yung income. Compare dito, mas malaki yung income pero maliit lang yung expenses. So, makikita mo kagad yung ba, if there's something wrong dun sa branch. Pwede, ma'am, yun na lang siguro yung natin dito. Yung last part para, ma'am, yung transfer lang. And then, pag-enter sa expenses, yun naman yung, mga common. So, yung i-enter ko na lang yung inventory ko na lang. If, Pag-start, ma'am? Bali, meron kasi tayong cut-off date. So, sa cut-off date natin, ma'am, let's say, starting, let's say, July 1. So, as of July 1, ano yung on-hand quantity mo, ma'am? Kasi starting, kung cut-off date mo July 1, meaning July 2, mag-start ka na talaga mag-enter ng sales transaction. And then receiving, kung meron mga bago. Yes, ma'am. So, yung gagawin ko na lang is, yung kung ano yung on-hand ko ngayon, yung ma'am, ma-advise ko, ma'am, hindi mo muna, ma'am, hindi pa yun advisable, ma'am, kasi kung i-input mo as of today, ma'am, na on hand mo, supposed to be by tomorrow, mag-start ka na talagang gamit na ito. Oh, yes, ma'am, hindi, mababawasan yun eh. So, hindi na naman magtatali. Dito, lilagay mo sa system as of today is 10. Pero hindi mo pa ginagamit yung system, so hindi siya nag-update din. So, hindi siya magtatali talaga. So, yun, ma'am, yung ngayon, ma'am, yung focus mo talaga, ma'am, actually, is ma-complete yung items na ma-transfer din sa system. Yung list lang talaga. Wala pang quantity. So, after na-enter, ma'am, yung quantity, so, let's say, ma'am, sample lang, no, na yung target date mo is July 1 July 1 ka mag-start. So, by July 1, ma'am, kasi natapos na naman yung training natin, alam niyo na yung pag-enter ng sales, pag-enter ng receiving. So, by July 1, needed na mag-start na kayo. So, mangyayari, ma'am, doon, since hindi pa rin tapos yung inventory, yung iba talaga magne-negative yung inventory. So, starting July, ma'am, let's say 2, mag-start na kayong pwede na kayong mag-actual on hand per item. Which is ina-adjust nyo na yun per day. So, same lang yung naka-input dito na 0 pa lahat. Yes, ma'am. 0 pa lahat. So, dito ako
Dito muna, ma'am. Actually, hindi pa sa accounting na muna. So, dito, saan ako mag-ano? Ito, ma'am. Show natin, na. Magre-receive For ako beginning, sa ma'am. item. For beginning, ma'am. Pag Yung beginning, ma'am, actually, yung sa initial, ma'am, pwedeng diretso ka sa on-hand quantity. Sa start lang. Pero kasi, as in start lang yun, ma'am. As in, later, hindi ka talaga mag-a-adjust dito. Kasi meron talagang, ano, ma'am, regarding sa inventory kasi, meron talagang separate na module para sa physical inventory. Pero ito, ma'am, ang mangyayari kasi dito, pag ito yung gagamitin mo, yun yung sinasabi ko na mag-over ng 500,000. okay. Oh. So dito, ma'am, mas okay pa na dito ka na lang mag-adjust. Per item mo i-adjust siya. Kasi yung adjustment nito, ma'am, pag record niya rin, isa-isang ano rin yun, memo. Yung ginagawa niya, document. So hindi siya mag-more than 500,000 talaga. Kasi isang item lang. Okay. So meaning, ma'am, gagawin mo lang, di ba, na-enter, let's say, ma'am, ito yung mga items, na-enter na natin yung description. So before, possible, ma'am, before July 1, pwede kayong tatulungan, ma'am, doon sa items din kasi meron ka naman ng Excel file. Pwede mong i-send, ma'am, sa akin yung Excel file para ma-prepare ko yung, kasi meron pang i-edit, ma'am, doon para pwede niyang i-import ba. So, kung ano lang, pero depende, ma'am, kung ano yung mga information na muna nandun. Yun lang din yung ma-import ko, syempre. So, once na na-import na yun, ma'am, ang gagawin mo na lang sa by 2 is adjust to. Let's say from 0, then physical count ka, ma'am, di ba? So, for that item, let's say, naka-count ka ng 20, enter, then save. So, meaning, ito, ma'am, sakto na to, as of 2. So, meaning, and then at the same time, yung 2 din kasi, ma'am, ang titingnan mo lang kasi, ma'am, dyan, let's say, nag-inventory ka, ma'am, morning. So, 20 pa siya. And then, na-enter mo na sa system, di ba? So, meaning, kung merong sales, merong bumili na isa for that item, i-record niya syempre yun sa sales. So, mangyayari, ma'am, mamamay na siya. So, tally na. So, ganun na yun. Constantly, updated na siya. So, every time na meron ding receiving, mag-a-adapt na siya ulit. So, sa ibang items, ma'am, ganun lang din yung cycle. Mag-enter lang kayo ng on-hand quantity. Meron ka bang, yung currently, ma'am, ngayon, sa list ng items nyo, meron ka bang inventory kagad doon? Ano? Yung sa mga list ng items nyo, ma'am, oo. meron ka ring count doon? Ano, ma'am, kasi, pwede rin naman nating i-import, ma'am, including yung on-hand quantity kung meron ka ng count as of, for example, as of today. Kasi hindi naman mabilis yung movement eh. So kung possible, kung merong sale for tomorrow, i-adjust na lang talaga 'yon. Pero at least yung ibang item, okay. Kasi sa 29:30 wala rin close din kayo. Oo. Ang ma-advise ko, ma'am, pwede na nating gamitin yung on-hand quantity. Kasi hindi naman, yun nga, walang masyadong movement. Pero yun din, ma'am, ang inventory process kasi, ma'am, actually, yan eh, continuous talaga siya. So, meaning, after natin ma-enter lahat yung data, ginamit na natin yung on-hand quantity mo based sa Excel. So, yun na yung lalabas dyan, di ba? Pero merong possibility talaga na yung ibang items, merong hindi magtatali. Okay? So, pag hindi siya ma'am, i-recheck lang naman natin yun eh. Pag na-check natin, adjustment lang. Okay. So, may question kasi si ate na ang sorting, ma'am? in July. So, for example, di ba yung last input natin na bago is number 75 na. So, yes, sana sa divider, may dining, sana. Kung mag-a-add tayo ng bago, kung pwede daw ma-insert. Actually, ma'am, ito kasing, ma'am, sorting natin sa items, hindi siya flexible kasi, ma'am, to eh. Meaning, flexible, ma'am, not necessary ito lang yung sorting natin by item. Kasi pwede ka tayo mag-sort by department, by item name. So, in one click, ma'am, yung triangle na green, ma'am, siya yung nag-i-indicate saan ka nag-sort ngayon. And then, kung i-click mo pa siya ulit, ngayon, siya pointing up, ma'am. So, meaning from A to Z. Or from smallest to highest. So, depende rin. Like, kung price list yung gusto mong i-sort. Okay? Pag i-click mo pa siya ulit, ma'am, another click, from highest going to lowest. Mababaliktad. Or,
Z to A siya or ano ma'am, no? Anong so meaning ma'am, yung number niya hindi siya not necessarily needed na mag sunod-sunod din siya. Pero unless hindi, pero kung gusto niyo talaga ma'am, ang another answer doon, pwede rin naman yung i-edit kasi ito eh. Pero hindi kasi advisable din na mag-edit ng item number. Pero makikita mo ma'am, pwede mong i-change yan eh. Pwede ka mag-edit ma'am as long as, for example ma'am, let's say, number 14 siya ngayon, gusto mong gawin siyang number 16. Okay? So, hindi mo siya pwedeng munang gawing 16 kagad kasi meron ng 16 eh. Meron ng same eh. Hindi papayag yung system ma'am. Type ma'am 61. So, save mo siya, masasabihin niya, use na yung number. Okay? So, pwede mong gawin ma'am, temporary, yung number 14 ma'am siya, di ba? So, pwede mo siyang ilagay muna sa item na hindi pa nagagamit, temporary. 80 ma'am, no? Okay. So, ito ma'am, 16 din, needed, syempre, para makapunta ka sa 16, ibahin mo rin, i-change mo rin siya. Para mabakante yung 16. Okay? So, like, for example, change mo sa, okay ma'am, change. 81. At then, balik ka dito, ma'am, 16. Yes, ma'am. Kung gusto mo talaga tumingin sa doon. Pero ito, ma'am, pwede lang itong gawin sa start. Kasi later, ma'am, hindi natin pwedeng always i-change yung item number kasi naka-assign na yun sa number eh, for that item. Yung history kasi ng item, naka-base sa item number. So, hindi mo na siya let's say, parang pinagpalit mo na sila ng ID ba? Supposed to be yung ID ma'am niya, kung ano yung ID niya, yun na talaga yun. Hindi mo na siya, No. Okay lang siya kasi wala pa tayong transaction sa una eh. Pero kung meron namang mga in-enter na transaction, sales, hindi na pwede. Ano? For example, Ano lang ma'am siya? Same item, different colors? Ano ma'am? Dito ma'am, ganun lang din mangyayari ma'am. Let's say, Adam, ano yung name? Adam. So, ano yung department niya ma'am? Ano ma'am? Ilagay mo lang din ma'am. Let's say, Adam and then yung color ma'am niya. So, sa description niya, Adams, then, let's say, black. Okay. Pero yun ma'am, sabi ko nga ma'am, sa item name, nakalagay yung color niya, pero dito sa attribute, lagay niyo pa rin. Okay? So, black pa rin dyan ma'am. Okay. And then, next na naman, merong shortcut ma'am sa ganitong mga items na same lang yung variation, either color or ano. Pwede nyo gawin ma'am, after you save, kasi nalagay nyo na ma'am lahat ng details, no? Then, save. Pwede nyo ma'am siyang i-copy. Kasi almost the same lang eh. So, naka-click na yan, naka-select na siya. Copy item. And then, i-change mo na lang ma'am yung which means mas lesser. So, number 77 na siya. Another number na siya. Right. Yes ma'am. Mas okay ma'am, malagay mo muna yung sometimes even yung price nila almost the same lang din, di ba? Yung mga ibang details. Unless na magkaiba, i-change mo lang din. Pwede bang like Adams na lang sila? Merong, yes ma'am, merong way na ganun ma'am. Pero, activate. Meron tayong tinatawag ma'am na style. Kasi ngayon ma'am, tinanggal ko yun eh. Yung style ma'am, pag inactivate natin yan, parang ito ma'am kasi nangyayari para sa mga shoes or sa mga dress. Meaning same style, same model, different sizes, different colors. Or yun ma'am, meaning like sa t-shirt ma'am, same lang yung design mo, pero iba lang yung color, iba yung sizes, di ba? So dito ma'am, pwedeng ganyan yung same. So meaning yung description niya ma'am, same lang talaga. Okay?
Adams, and then kung ika-copy natin yan, ma'am, hindi mo na i-change to, Adams pa rin yan. Okay? And then ilalagay natin dito, ma'am, let's say black yung fabric. Ito yung sample lang, blue. Na-change ako. Blue. Okay, save. Dito, ma'am, madidetect niya kasi yun na same lang yung item name. So, ang pipiliin niyo lang dito, ma'am, join lang. Okay? Join this item to the existing items in style. Okay? So, parang ganun lang, ma'am. Different style, same design. Okay? So, mangyayari dyan, ma'am. Actually, dito, ma'am, makita mo, same lang sila, oh. Adams. Okay? So, dito, ma'am, makita mo yung difference niya, attribute niya. Ang maganda rin dito, ma'am, meron siyang matrix or table na comparative. Ilan ba yung color blue mo, ilan ba yung color black mo. Or possible, ma'am, na let's say, ma'am, pwede mo pa siyang extend. Like, for example, ma'am, yung color lang ba yun ng iba? May fabric level. Yes, ma'am. Okay. So, itong sa taas, ma'am, pero ang effect niya. Tapos may din, may Adams Wala siyang sizes. May Adams na 2-seater, may Adams na 3-seater. Ano, ma'am, siya up to 2, ano lang, ma'am, bali dalawa lang kasi yung pwede nating gawin na ano, ma'am, niya ba? Pwede naman sa name niya lang dito sa Adam item name na Adams yung 3S ginagawa ko 3S. Okay. Pwedeng ganun, ma'am. Tapos yung lahat ng 3S, iba-ibang color na lang. Oo. So dito, ma'am, dito ko na lang mag-add. Ito, ma'am, shortcut din to, ha. Let's say, ma'am, maraming color talaga. So dito, ma'am, ilagay mo na 3S dito. Kasi yung size mo naka-indicate yan, di ba? 3S. 3-seater. Dito, ma'am, sa baba, mag-add ka lang, let's say, red. Okay. Pero importante, ma'am, lagyan mo rin siya ng ng 0 kung wala ka pang count. Kasi di ba meron ka namang inventory per color. Okay. So ilagay mo lang, ma'am, let's say kung ilan yung inventory mo, then next na naman or 0 kung wala kang inventory. Ano ba, ma'am? Lahat ng color na available doon, ma'am. So i-enter mo lang siya. So automatically, ma'am, pag na-enter mo na yung lahat ng color or attribute niya, automatically siya na yung mag-a-add. Hindi mo na needed i-copy. Okay. So, yun lang. Doon lang yun, dito lang sa add style, then mag-add, click ka lang dito. Kung ano pa yung, niya, ma'am, different colors or... Pero, like in one order, 20 like may dalawang black, pero mag-iba naman lang 20. Pero siguro ito sa ang price, ma'am, niya, same lang din? Same lang din. Parang may ma'am? Okay. Merong difference sa design. I mean, or your print. Ma'am, siya depende lang kasi, ma'am, yun sa Actually, depende yan, ma'am, kung gusto mo siyang i-consider as one item pa rin. Kasi like this one, the item. Parang same item lang din. Okay, parang mayroon ako like 4 kinds of Adams with 3S. Then supposedly one kind lang here. Then ma-call na lang sa iba na like attribute. Di ba? Yung fabric, ma'am, niya? Like Adams, like titignan ko kung ilan yung Adams na 3-seater ko. So, ito, titignan ko isa-isa yung kung ilan yung white, ilan yung black, na Ano ba yung usually, ma'am, pag kasi depende yan sa needs mo, ma'am, no? Regarding sa item. Kasi pwede natin, ma'am, siya, yung kanina, ma'am, sinabi ko nga sa inyo, mas okay, specific, per item talaga, yung details niya, isi-separate mo. Pero meron ding option, ma'am, na isahin mo siya. Kasi kung kino-consider mo naman siya as one item lang din, even different yung print niya or let's say color niya, kung gusto mo talagang isahin siya, pwede rin na oo.
Pwede naman, ganito na lang. Like, ito, Adam. Merong advantage yan, ma'am, saka disadvantage mo, ma'am. Kasi kung mas specific tayo, dito, namomonitor mo talaga kung ano yung mas nabibili. Yung merong print na ganitong print or yung ganitong print. Ganitong color or ano, ma'am. Kasi kung iniisa natin, wala tayong data kung ano talaga yung mabili na color. So, merong advantage saka disadvantage din. Pero yun, ma'am, depende sa needs mo, ma'am, kung ano yung... Pero like dito, meron na akong 4 na Adam. So kung titignan ko kung ilang Adams pa na available, so titignan ko sa isa. No, ma'am. Dito na kagad. Sa side. Oh, 9 yan, ma'am. So, dito sa, ano, ma'am? Sa... Itong 4, i-add ko sa instead of okay. like looking isang Adams lang. Gusto mo makuha yung total, ma'am, nito? Lahat ng Adams. Lahat ng Adams. Hindi lahat ng Adams na black. Actually, ma'am, ito, ma'am, i-try mo to, ma'am, dito sa baba. Ito kasi, ma'am, dito, yung arrow na yan, nakaselect yung 4 eh. Yung 4 na Adams, ma'am, no? Oh. Tapos, ma'am, i-click mo yan, then, i-enter mo yung on-hand quantity. Yan. So, meron kang total 70, ma'am. Okay. 70. Sa taas, ma'am, merong nakaselect siguro. Kasi yung on-hand quantity mo, ma'am, i-click mo daw, ma'am, yung 20 lang, for example. Oh, hindi talaga. Okay. Makalahat ng on-hand. Yes, ma'am. Ito, ma'am, sa total kasi sa lahat na, ano, selected. Wait lang. Ang needed mo lang for that item lang, ma'am, no? Ito, ma'am. Pag nag-click ka, ma'am, dito kasi, anywhere dito sa items, pag-click mo, ma'am, sa add edit style, meron siyang total pa rin. So, 36 yung total mo. Pero yun, ma'am, naka-separate. Dito, ma'am, kasi naka-separate per color or per, ano ba yun, per fabric. Kasi later, ma'am, pag-purchase nyo rin, alam nyo na, ano, bilhin natin yung ganitong print. Mas, ano, ma'am, mas design kasi, ma'am, kung ang products natin, usually they have different colors. Sometimes merong item or color or type ng fabric na mas mabili, di ba? So, mas specific ka dapat. Alam mo kung ilan yung... So, pag-purchase mo rin, mas marami kang bibili na, let's say, red, kung yun yung nabibili. Tapos every time may sale naman, marirecord. Diba? Yung ano yung pinakita mo sa akin na? Ito, ma'am, sa sales report, yung fast moving, sa slow moving, ma'am. Sa sales, ma'am, under that, this best and worst sellers. So, dito, ma'am, makikita mo na. Kasi, ma'am, yun eh. Importante, hindi lang yung fast moving din yung alam mo. So, even yung ano ba yung hindi mabili, kasi sayang yung ano eh, yung stock, yung space mo, and then yung investment mo sa money, rather than magamit mo siya sa ano, di ba, fast moving na item. Sa report, no? Then sales na group, best and worst. Dito, ma'am, yung mga report mo rin na gusto, na common mong gagamitin, pwede natin siyang i-memorize report. Para malagay siya, ma'am, dito. Let's say, for example, ma'am, punta ka sa sales. Kaya ngayon, wala pa yung best and worst, di ba? Click mo lang yan, ma'am. And then, dito, ma'am, sa I want to, let's say, common na gagamitin mo to, memorize this report. Okay. Then, yung kung ano yung gusto mong name, may option ka, ma'am, na okay lang. So, next time, ma'am, pagpunta mo doon sa reports, click mo lang yung report yan, ma'am. Then, dito ka na. Diretso ka na lang dito. Memorize. Kasi lahat ng gusto. Wala, ma'am, siya. Mas limited kasi, ma'am, yung pwede nating i-ano dito eh. Pag right-click mo, ma'am, customize ka, no? So, ito yung options mo lang. No?
Yung accounting ma'am, mas flexible kasi kahit ano dun pwede mong i-post eh. Report ba siya or form, malalagay mo eh dito sa toolbar. Pero ito ma'am, dito siya. Ayun yung limit niya dito kung ano lang yung nandito. Pero madali lang naman yun. Reports ka, then memorize. Yun lang. One click lang dito ang advantage. Yan ma'am, itong margin niya or add ka ng ano, by amount. Pwede mo pang add yung actual amount niya. And then we have also yung ano ma'am, graphs. So ma'am, yung last year mo na sale compared to today na sale mo. Last month, last week, last year compared to last ano yung best in sale. Ito ma'am, in one screen din, marami ka ng report. Pwede mo rin siyang i-customize actually. Pwede ka mag-add pa ng ibang reports. So, parang dashboard mo. So, meaning, in one sitting mo, nandun na lakad yung mga common report na needed mo. Ano ma'am, meron kayong questions or clarification mo? Alam? Yung importante lang yun ma'am, pag start nyo ma'am, first is yung inventory, yung list ng items. Kasi after that, yun ma'am, pwede na lang mag-start sa sales na. So, 26. 6 mo. Tomorrow ma'am, meron pa, tomorrow ma'am, gagawin mo muna yung items, and then, Meron na, pero update, hindi lang po kung updated sa updated. Excel. Kasi di ba may pinakita sa network outside. Yes ma'am. Yun yung updated. Yung sa Excel, pinakita. Hindi updated. Manually lang na update nila. Hindi, pwede ma'am na kung hindi din updated yun, ang mangyayari ma'am, yung may import lang natin is yung list lang ng names, hindi yung inventory. Kasi yung inventory din naman ma'am, pwede naman na ma'am, sabi ko nga ma'am, kung mag-start ng by 2, enter na kayo ng mga sales daily, actual na. Pero yung inventory per item, kung i-check mo, yung iba doon magne-negative talaga. And then, isa-isahin natin i-adjust yun, yung mga item, doon sa actual count. Up to the time na matapos mo lahat ng items. So, para mag-tally. Tomorrow na lang, we can start na input ng inventory, ay ng items na lang. Hindi pa siya inventory. List lang talaga siya. Then, on July 2 pa, yung on-hand inventory. Yes, ma'am. Ngayon, ma'am, pwede mo naman explore pa dito na. Naka-set na siya. So, lahat ng mga na-discuss natin or yung iba pang mga ma'am, check mo rin. Yun ma'am, sa Spark kasi din, needed nyo lang talagang i-hands-on. Yun yung importante din para ma-practice. Pwede ka na randomly mag-check talaga kung basta na-input din nila daily yung transactions. So, meron talaga kayong kasi sa manual sometimes mahirap ng update so matatagalan. Dito ma'am, yung ibang clients namin daily talaga sila nag-check. Randomly, not necessarily lahat ng items. Pwede sila, let's say 10 items or let's say 20 items. Random, pwede mo check. Tapos kung makikita mo ma'am yung flow, naka-base lang naman din yan dun sa mga transactions niya. Diba kung ano yung sa business transactions niya. Yun lang naman yung common na mangyayari. Dito ma'am kasi yung items din natin ma'am, di ba naka-separate sa'yo per branch? Ang mangyayari kasi ma'am doon, needed natin siyang i-consolidate. Kasi isa lang, supposed to be ma'am yung isang item lang, applicable na yun sa lahat ng branches. So, pero na-indicate doon kung ilan yung per branch ng inventory. So, hindi siya pwede mag-double same item. Kung inventory ma'am, mag-inventory ka, ma'am, hindi na mag-actual count. Pero yun ma'am, pag actual count, after na sa pag nag-enter na
nag-enter na kayo ng ng actual sales. So sa first day, ma'am, let's say sa first day na nag-actual na kayo, hindi pa siya mag-negative siya, di ba? So okay lang 'yon. And then mag-adjustment na lang kayo kung ano yung mga items na na-count for that July. Oh, yun. Ngayon, ito lang yung na-send ma'am niya, yung description item lang, wala yung price pa din. Hindi pa ma'am. Bali yung paglagay mo ma'am ng on-hand quantity sa ano pa talaga, sa 2. Pero yung mga price, Kasi sa 2 ma'am, ang importante ma'am doon, yes ma'am, even the price or yung ibang information niya, yung cost price, bali send ko na lang ma'am sa email mo yung file na to ma'am. So, gagawin mo ma'am, ano lang siya, restore. Turo ko sa yung pag-restore. Kasi ma'am, every time na yung system nagba-backup siya, 'di ba? Meron siyang copy. Yung backup file niyo, isang file lang 'yun na nandoon na lahat yung files niyo. Okay? So, show ko lang muna yung pag-backup. For example, backup. Dalawa ma'am yung pag-backup. Kasi pag meron tayong manual ma'am na backup, saka automatic na backup. So, mas okay ma'am na mag-manual backup din kayo. Para sure talaga na merong backup besides sa automatic. So, dito ma'am, click mo lang yung first. Yan, make sure naka-selected. Okay. So, yung first backup na gagawin nyo ma'am, naka-save yun dun sa hard disk lang na computer. Then next ma'am, backup ulit. Then yung backup alternate location. So, dito ma'am, yun nga ma'am, mas okay kung meron kang USB separate for the backup. Kahit 32 gig lang siya or ano. So, select mo lang ma'am kung saan yung USB or saan folder. Then dito ma'am, ikaw yung maglalagay ng date, ng file name. Yung file name ma'am, nakabase siya sa date. So for example ma'am, today, 7, yun lang then we have a meeting. Pero kung ma'am, nag-backup ka more than once a day, let's say, yung time din, add mo na lang ma'am. Let's say 3 p.m. So dito ma'am, save mo. So once na may backup na, so yun naman yung papadala ko sa'yo. Yung backup na ginawa ko, kasi na manual para with the items na yun. Mga items mo. pagka-receive ko lang Yung file na yun ma'am ngayon, so pag open mo ma'am dito, punta ka ng file, then restore. So let's say ma'am kung dito ma'am, piliin mo lang yung restore backup from alternate location. So let's say na-download mo na yung pinadala ko ma'am sa'yo sa email. So kung saan mo siya ilagay, punta ka lang ma'am doon sa folder. So for example ma'am dito, nasa USB kasi yung backup namin kanina. So click mo lang ma'am siya. Dito ma'am makikita mo yun, yung last niya is .ucd. So pwede mong lagay ko na lang item list, El Resuelo. Then click mo lang ma'am, after ma-click open. So dito ma'am, okay. So basically, mag-a-ask lang ma'am siya kung gusto mo talaga, confirmation. So type mo talaga ma'am, yes. Okay, capital letters yung yun. Kasi usually yung pagre-restore kasi ma'am, hindi talaga tayo nagre-restore always. Usually, kasi mawawala rin yung mga, let's say, meron kang mga bagong transaction ngayon, enter, tapos in-store mo yung old. So meaning, kung ano yung madidelete yung mga bago lang, kasi wala pa yung nabackupan eh. Kung ano yung nabackupan mo. So, usually man kasi nag-backup tayo kung let's say na damage yung computer, tapos needed natin ma-recover yung files mo. So, yes, then okay. Ang importante yung gawin ng always, everyday, is yung backup. Tapos, isi-set din namin yung sa online, sa cloud-based na backup. So, para automatically mag-record din siya, mag-backup din siya online. Ano siya, yung price manager, ma'am, ang purpose niya is dun sa pricing mo. Pwede it's either about discounting or price changes. Like, for example, ma'am, sa price changes, na sabi ng supplier mo or ikaw naggusto mo na lahat ng mga sala set increase ng 10% or plus 10%. So, pwede kang gumawa ma'am ng mga formula na kung meron kang rather than isa-isahin mo siya manually, pwedeng ganun. Pero yun nga ma'am, kung maraming klase like by department ka mag-change or based on the name of the item, by supplier, or yung mismong supplier mo nagsabi ma'am na yung ibang business kasi ma'am, di ba nagsasabi yung supplier nila na mag-i-increase ng yung isang part ma'am regarding sa discount, magagamit mo yun sa mga promo like buy one take one
or less 10%. If you buy two of this, you get one or less 10%. So, sineset yan. Yung mga discount na yan, ma'am, automatic. Based on pag-enter mo sa system, nadi-detect niya anong mga items yung merong promo, may mga discount. Yung itong reminders, para ano ba? Sa reminders, ma'am, bali magre-remind siya about 4 items na for reorder. So, dito, ma'am, yun, importante nakaset yung reorder point. Kung ilan yung stock level na gusto mo ba. Especially dun sa mga fast-moving, ma'am, pwede mong iset kagad kung ilan yung gusto mong order na, let's say, pag 10 na lang siya, supposed to be mag-remind na sa'yo. Or below 10. So, nandun din yung iba pa, ma'am, na reminders mo, like, sa ma'am, price changes, yung mga new items. Saka sa order, ma'am, yung importante rin yun, ma'am, yung sa customer order. So, pag nag-enter ka ng customer order, so ito ma'am yun, make a sales order. So, mamomonitor mo, alam mo yung, pag dumating na yung stock, kasi let's say ma'am, out of stock kayo for that item, nag-order siya. So, pag nag-receiving na kayo, for that particular item, alam na ng computer na itong item na to, merong nag-order na customer. So, para ma-serve mo na siya. May typo dito. So, walang Ano ko? Customer, reminder. Pero it's kita sa lang. Ito sa every time may bagong delivery. Yes, ma'am, pag may bagong delivery. Yan yung pinaka-common mo kasi na encode, make a sale saka sa receiving. Pero syempre, yung receiving natin, depende naman yan kung meron tayong receiving for the day. Sometimes, merong araw na wala rin. So, ito siya, like, yung pwede ko nang ma-start. Yung sa department, hindi siya nakaano. So, ito, pwede ko nang i-manual ko na lang. Ano ma'am, yung department, actually, pwede ko nang i-automatic yan. Okay. Doon na lang sa Excel file kasi magbe-base lang ko doon sa sala set siya or kung anong. Tapos yung item description. Yung item description, ma'am, actually pwede kasi siyang blanco pero ano siya, pwede mo pang ilagay ma'am yung ibang details diyan about the item. Yung color niya. Ito ma'am yung yung iba dito ma'am na regarding sa size and color or fabric niya. Yun ma'am, pwede mo separate siya dito. Kasi mas madali mo makita rin. 100 Yes ma'am. Bali mag-physical count ka kasi by 2 ma'am. So ito siya, kunyari ito, yung pwede ko nang gawin mamaya. Yes ma'am. So ito siya, pwede ko nang lagyan kung sino yung vendor, tapos attribute yun ba yung ano ma'am, ano na lang ma'am, after ko na lang. Kasi pag inedit mo kasi dyan ma'am yan. Pag back up. Mawawala kasi siya eh. Pag pag update ko na ulit. Kasi nandun, madodouble siya. Ganun yung nangyari. So, ma'am, after ko siya ma-update, yun na lang. Yun na lang yung update mo. Bali yun na yung final list ng mga items. Wait lang. So, kung nangyari, ako yung nakalagin ngayon, so, paano mag-log out? Okay. Ma'am, karon ma'am, ngayon ma'am, actually, hindi pa nakaset yung login, log out. So, pwede nating iset ma'am, so, punta ka naman sa edit. Then, preference ma'am, company. Then, click mo lang ma'am yung login, require user to log in. Then, ito ma'am na user ma'am, yung sysadmin, yun yung ginagamit kasi namin na account eh. So, usually, pwede natin gawin munang 1 na lang muna ma'am yan. Then, sa confirm ma'am, 1 lang din muna. So, then, okay lang. So, after that ma'am, mag-create ka ngayon ng account mo. Okay. So, ang makaka-create lang din ng account ma'am, sysadmin. So, nakalagin ka as sysadmin. Punta ka sa employee. Then, list. Yeah. Then, create new. Then, enter ka ma'am ng login na gusto mo. Okay.
then, save na. Dito ma'am, yung security group niya, ilagay mo ma'am. Bali, kung let's say kung ano ma'am yung level niya, pero pwede pa ito ma-change ma'am, di ba? Yung sino ko yesterday. Let's say manager for example. Then, save lang ma'am. So, kung maglalagin si Beth, Ano na ba yun ma'am? Check daw. Sige ma'am, check. Balik ka daw ma'am doon. Edit. Then preference. Then company. Then save ma'am. Okay. Switch ma'am. Usually ma'am kasi pag meron settings na ano ba, needed na i-close muna itong mga ibang windows. So, i-close mo lang muna ma'am. Hindi pa siya na-save basically. Okay. Sige ma'am. Save. Yan. Okay. Okay ma'am. Oh yan. So, lalabas na yan ma'am. 1. so ako na yung nakalagay niya. Yes ma'am. So, Pwede ka bang mag-create ma'am actually ng another account mo? Na ano, select mo lang dun ma'am sa ano. Try mo ma'am. Sige. Employees, then late, then new, then ito kung ano yung gusto mo na username. Then dito ma'am, security group mo, yung owner. Okay, then password, dito ma'am, kung lagyan ng, usually lagyan natin siya ng password for security. Yung gusto mo. Pero pwede ka rin mag-change anytime kung ano yung gusto mong password. Then save. Kung mag-change password ka ma'am, dito lang dito sa employees, then yan ma'am, change password. So, i-enter mo lang yung old mo na password and then yung twice na ulit yung bago. Okay. One, two, three. 1, 2, 3 lang. Ay, 1, 2, 3 ba yan? So, yung bago niya ngayon, 1, 2, 3. 4, 5, 6. Perfect. Tapos, so ngayon, yung naka-login is admin. So, if you want to log out, ma'am, dito lang. Log in, log out. And then, change mo, ma'am. Let's say yung isang account mo. Triple mo, ma'am. Type mo ulit, ma'am. Nag-wrong password na siya. Then, 1, 2, 3 lang muna. So, ngayon, ako na yung naka-login. Yes, ma'am. So, kung, like, ako yung naka-login, tapos magla-log out lang ako. Dito, ma'am, pag magla-log out ka, importante twice mo yung i-click, ma'am. So, yan. Kasi pag dun sa isa, ma'am, naka-display lang yung login, log out. Pag cancel yun, babalik lang ulit na naka-login ka. Dito, totally, yes, ma'am, hindi ka nagagamit or let's say matagal, na, iba na yung gagamit. Supposed to be yung click mo siya. Then, dito, ma'am, okay, click mo ulit yung login. So, yung next user na. Ano ba? Nilagay ko password. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano mo pa? 1 pa rin. So, blank lang. Baka blank lang, ma'am. Try mo lang yan. Okay. Blank lang. Pag wala ka na set, ma'am, yun. Nangyayari. Blank lang. So, yan yung mga video. So, mas okay, ma'am, na explore mo rin yung mga ano dyan. Pero dito, ma'am, rather than, ma'am, getting started ka, kasi ito yung follow mo na steps kung magsa-start, no? Pero kung, ma'am, regular na, pwede mong i-change yung getting started sa help and support. So, pwede mong gamitin ito, yung, ito, ma'am, shortcut nito, ma'am, yung help. Actually, meron ka naman sa help menu, pwede rin F1. Parang sa Word lang din, ma'am, Excel, F1. So, pwede ka mag-search dyan by topic. Which yung watch tutorials nun, yun din yung nasa learning center ng mga video. Needed mo lang talaga ng speaker. So, i-text mo na lang ako pag na-send na yung sa email para ma-back up.
Needed lang namin i-clean out, ma'am, yung iba kasing field eh. And then after that, yung department. Bali, ang ma-add ko pala, ma'am, yung department. So, yung price, saka yung, yung item name. Sakto lang mo kasi before July. Yes, ma'am. Bali yung isa ma'am na training yesterday, mag-start din sa bayan. I'm not sure pa kasi yun, inantay namin kung kailan babalik yung mga South Manila. Pero, yung tao mo ng, sa mother mo. So, okay lang kasi yung since nakita nila yung lahat, tapos yung nila lang, parang siya yung cashier. So, sa kanya ma'am, more on sales. Pwede rin mo naman pa-encode doon sa kanya yung receiving or any transaction. Tapos, ang importante ma'am, yung report, yun yung check mo. So, kung kunyari, si Ate Janet. Yun ma'am, hindi pang i-add. Wala pa kasi yung user na Janet. Okay, 1-1 siya. Tapos, pero, pala niyo. mag-renew ka muna ma'am. Login ka muna ma'am. Kasi yung pag mag-create ka ng bago ma'am, sysadmin yung gamitin mo. Sysadmin. So, ano yung sysadmin ma'am. And then 1, 2, 3. 1, 2, 3 ma'am. Change mo na eh. Nag-change ka ma'am. 1, 2, 3. Ano ba ginawa password? 1, 2, 3, 4 ba yun? Yung change ko lang is yung sa 8. 1 lang ma'am. Sige. Hindi, parang na-change. Hindi ma'am. Sysadmin ma'am. Yan. Okay. And then, parang 1 lang siguro. Original. Hindi na-change siya. Parang na-change natin din naman eh. 1. 4, 5, 6. So, doon ma'am, balik ka na sa employee. Then, this employee list. Then new. Group niya ma'am, kung saan siya. Yung sa group ma'am niya, pwedeng yung like gagawin natin sa cashier ma'am. Kung gusto mo mag-create ma'am ng group na wala dito, specific, punta ka muna ma'am sa employee. Then, yung security, sa baba. Then, you can create a new group. Cashier. Pero yun ma'am, needed mo i-check ngayon ma'am dito. Pwede niyang gawin. Ito ma'am, marami kasi ma'am eh, no? So, blank pa sa lahat? Blank siya lahat ma'am. So, needed mo ma'am na ma'am, pwede lang na ma'am, dito. Pwede ka mag-find. So, let's say about sales. Make sales. Ma'am, enter lang. Or sales lang ma'am. Make sales. Another way ma'am, besides sa search. Search lang siya. So, dito ma'am, ma'am, enter daw ulit. Or dito, yun ma'am, search na siya. So, yan yung mga security na merong sales na word based sa type mo. Pero another way ma'am, dito sa view, kasi naka-all ma'am siya ngayon, di ba? So, pwede kang buy, ma'am, category ng POS ma'am. Yan ma'am, yung regarding sa more on sa sales yan. Pwede mo i-check sa kanya lahat yan or kung receipt. Okay, so dapat kung ano lang yung specific na pwede naman. Yes, sir. Pwede naman sa una, i-open mo lang muna. Then later, i-lessen mo siya. Kung ano yung hindi pwede. Pwede. So, let's say yun na yun. Kasi sometimes, ma'am, let's say, yung na-encounter niya, kung ilalak mo si kagad, possible na-encounter niya, while nag-sale ma'am siya, needed niya palang mag-add ng item kasi wala pa dun sa list. So, needed pang ikaw yung mag-add talaga. So, sa inventory, pwede din siya. Ganun ma'am. So, later na lang ma'am, tanggalin mo na lang. Lessen mo na ulit. Inventory ka na. Try mo may ilagin yung account. Lagyan mo muna. Dito ma'am, importante ma'am, cashier, pipiliin mo yung group niya. Save lang. So, ngayon, then, log out ka ma'am. Log in siya.
So dito, sufficient kasi yung ano eh, i-home mo lang, click mo lang yung home. Kasi hindi siya pwede dun sa security sa ano, mag-change, di ba? Okay. Nandun kasi tayo sa... So dito makikita mo din kagad na ito nag-gray out na yung mga yan. So hindi yan available sa kanya. Hindi siya pwede diyan. So hindi siya pwede mag-receiving. Change mo yan kung gusto mo na ano. So kung mag-update ako sa employees tapos mag-backup tayo, maano ba yung ginawa ko? Yes ma'am. After mo na din ang ano lang ma'am, ito kasing hindi ba ito yung computer na gamitin natin? Ito na? Okay. Pag backup ma'am, yes ma'am. Actually, yung backup kasi ma'am, pag gawa ko dito, yung company file na yon basically, separate ma'am siya. So, ma-overwrite yan, mawawala yung mga ginawa mo. So later, mag-explore lang muna ako sa health and support. Yung mga settings ma'am, hindi pa siya final kasi nga kung, unless na ano ma'am, dito lang naman yung sa time na pag ano ma'am, ng item. Pero after that, pwede na. Pwede. Okay. As if na siya. Ano ma'am, another thing ma'am, kasi ito ma'am ngayon, actual company file na to na gagamitin natin, di ba? So, ito na yung gagamitin nyo. So, ang option mo ma'am, kung gusto mo rin mag-explore, kasi kung mag-explore ka, ang point ma'am is freely ka maka-explore, meaning pwede ka mag-add, pwede ka mag-enter ng mga transactions. So, pwede mong gamitin muna ma'am yung practice mode. Pero ang gagawin natin ma'am, continue ko lang. Pero ang ika-copy natin ma'am, yung actual company file. So, copy selected, hindi ito, hindi yung ano ma'am. So, pero ganun ma'am, since kinapin natin to, based sa current setting nito na kung ano pa lang yung items na enter, yun pa lang din yung makikita mo. Pero hindi sila separated dun sa actual mo. So, okay lang naman. Whatever I do here, hindi siya maapektuhan. Tapos dapat, lang ako, na naka-practice mode. Yes ma'am, naka-practice mode always, every time mag-ano. Okay, so dito na lang ako muna. Unless na actual na na company na transactions na ina-enter mo, exit ka talaga dyan. Okay. Dito lang muna. Okay. Sa lang ako sa receipt natin. Yes ma'am, receipt. Then, okay na sir. Okay. Alisin natin. Ay, sa accounting, may practice mode din ba? Wala ka ma'am siya, pero ang gagawin natin ma'am dito, file backup ka lang ma'am. Backup company, and then ma'am, create backup lang. Yan. Then, pwede mo na siyang i-finish ma'am. Actually ma'am, merong another option ma'am pala, pwedeng hindi rin practice mode yung gamitin mo, pero ganito rin, babackupan lang natin siya. Okay. So, para later, kung gagamitin mo na by 2, i-restore lang natin. Dun sa previous. Para, so, mawawala naman lahat ng mga in-enter mo sa practice mo. Pwede mas ma-advise ko ganun na lang, rather than mag-practice mode ka. Kasi yung practice mode ma'am, ang issue doon, hindi mo malilink yung yung accounting. Kasi siya, naka-practice mode. Wala siyang feature na ma'am, na mag-send. Hindi mo kasi makikita pag di ba yung kasi nag-send ka ng ma'am, dun sa accounting na. So hindi mo magagawa. So ngayon, di ba, yung na-input natin sa inventory, tapos ngayon may backup na tayo. Then kung ma-restore lang muna whatever i-put ko doon, lalabas sa accounting. Yes ma'am. Basta i-click mo lang ma'am tong financial remember tong needed mo mag-financial para ma-update yung accounting. Tapos, if mag-restore tayo from yung ipapasa mo sa akin, tapos yun yung i-restore natin, babalik tayo kung ano lang yung nasa backup na isutan mo. Yes ma'am. Tapos yun din yung wala yung accounting. Yes ma'am. So ngayon ma'am, for example dito, nakaset na kasi ma'am to naka-connect na siya dito sa accounting. So, since nag-backup naman tayo dito, tapos meron pa naman yung items na ma'am, na ipapadala ko pa. So, yung practice mo, ang gagawin mo lang ma'am, pag start mo, as is lang to. Hindi ka na pupunta ng practice mode. Okay? Since nag-backup na ko, later, i-restore lang natin. So, freely ka mag-enter lang dito ngayon. Walang problema, basta naka-backup naman.